Magandang gabi po sa inyong lahat. Magsitayo na po tayo at tayo magsimula na sa pamamagitan ng panalangin. Damahin natin ang presensya ng Diyos sa ating paligid. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, hilingin natin ang patnubay ng Banal na Espiritu. Come, Holy Spirit, fill the hearts of thy faithful, and enkindle them the fire of thy love. Send forth thy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Let us pray. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of thy faithful, grant us by the same Holy Spirit to be truly wise and ever rejoice in his consolation, through the same Christ our Lord. Amen. Ngayon ay hilingin natin ang pamamatnubay at kalinga ng ating mahal na ina. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ay anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Hilingin natin ang pagtatanggol sa atin ni San Miguel Arcangel laban sa mga demonyo. San Miguel Arcangel, ipagtanggol mo kami sa labanan. Maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na ipinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa impyerno si Satanas at ang lahat ng masamang espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa, siya nawa. San Vicente Ferrer, sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Amen. Magsiupo po tayo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una po ay kayo po ay malugod na namin tinatanggap. Mga kapatid nating mga Katoliko, kung meron naman pong hindi Katoliko dito, maligayang pagdating po dito sa pagbubunyag ng katotohanan. Yung pong iba, bunyag ng bunyag, di naman totoo. Ito po, sa totoo lang tayo. At sasabihin ko po sa inyo, lahat ng magsisinungaling dito, tatamaan ng kidlat. Siguro po, sasabihin nyo, noong pong nagpapamigay kami ng imbitasyon para po dito, marami pong ayaw tumanggap. Kasi sabi, ayaw ko ikang pumunta dyan sa Iglesia ni Cristo. Tapos nung nabasa nila si Father Richmond Nilo, aba, na naging miyembro na eka ng Iglesia ni Cristo yung pare. Ano? Siguro po magtataka kayo, bakit ganito ang tema ng ating pag-uusapan ngayong gabi? Ang tema ng ating pag-uusapan ngayong gabi ay ang tunay na Iglesia ni Cristo, Roma 16:16. Alam niyo po, nung nakaraang Pebrero, ako po ay inanyayahan, dali lang po ah, hanapin ko po yung text. Inanyayahan po ako, hindi ko po alam kung ito ay ministro o manggagawa lang sa Iglesia ni Cristo. Ang pangalan niyo po ay si Carl Robert. Ano? Si Carl Robert po, inanyayahan po ako. Sabi po niya sa akin, makipagdebate daw ako sa mga ministro niya. Ano? Ngayon, hindi ko po alam nga kung siya ay, ano tawag dito? Ministro o kung ano man siya. Sabi ko sa kanya, hindi ako nakikipagdebate. Sabi niya, bakit? Kasi sabi ko, pag nagdebate tayo, wawasakin mo yung sasabihin ko at wawasakin din kita. Sigurado ako doon. Ano ba ang pinakalayunin ng debate? Sabi niya, para daw malaman ang katotohanan ng mga taong nakikinig. Yan po'y sinabi sa akin ni Carl Robert. Hindi ko po alam kung sa'yo ministro, pero sigurado ako, Iglesia ni Cristo. Sabi po niya, kaya tayo magdidebate, Mr. Nilo, ay para malaman ng mga tao yung katotohanan tungkol sa pananampalataya. Sabi ko po sa kanya, so katotohanan ng hanap nyo? Abay, oo naman, yun ang pinakamahalaga. Okay, sabi ko, meron ako sa inyong proposal para hindi na tayo magkakasakitan. Ano? Kasi kako, pag nagdebate tayo, magkakasakitan lang tayo ng loob. Ano? Ganito kako, ako po ay nagpropose kay Ka Robert. Pupunta ako sa inyong kapilya, imbitahan mo lahat ng ministro nyo, imbitahan mo lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo,
Sasabihin ko sa harap nyo kung bakit kami ang tunay na simbahan, ang simbahang Katolika. At pagkatapos kong magsalita, lahat ng gustong magtanong, tanongin ako. At pagkatapos nun, ikaw naman ako, papupuntahin kita sa aming simbahan, dyan sa San Vicente Ferrer Parish, magsasalita ka sa harap ng kahit kako, 1,000 Katoliko, papupuntahin ko. Total naman kako, kayo, mga Iglesia ni Cristo, hinahakot yung mga Katoliko sa kapilya nyo para hindi na kayo mahirapan, pumunta yung pinakamahusay na ministro nyo sa simbahan namin at magpahayag kung ba't kayo ang tuloy na simbahan. Okay ba kako yun? Sabi po ni Ka Robert, bay maganda yan. Ano? Kasi kamo, katotohanan ng hanap natin, di ba? Ang alam niyo po ang ginawa ko, nung sinabi niyang maganda yan, nagpaalam po ako sa obispo. Sabi ko, Bishop, iimbitahan ko yung ministro ng Iglesia ni Cristo magsasalita sa loob ng simbahan. Sabi po na obispo, sige. Ano? Alam niyo po, hindi pumayag. Hindi pumayag kasi daw bawal sa Iglesia ni Cristo na may magsalita sa loob ng kanilang kapilya na hindi ministro. Ngayon, sabi ko sa kanya, kung katotohanan ang nais natin, dapat imbitahin niyo ako dyan at ako ay pupunta. Pero kung talagang katotohanan ang hanap niyo, itrompa niyo yung sinasabi niyo sa mga tao. Ano? At ngayong gabing ito, ito ang pag-uusapan natin. Ang tunay na Iglesia ni Cristo. Pero mga kapatid, bago natin pag-usapan yan, kung mapapansin nyo, ang dami-dami ng miyembro ng Iglesia ni Cristo at madalas doon, ang mga miyembro niyan, mga Katolikong mababaw ang pangunawa sa ating pananampalataya. Pero bago tayo pumunta dyan, ang tanong natin ngayon ay, bakit ba paniwalang paniwala ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kay Felix Manalo, kay Iranio Manalo, at ngayon kay Eduardo Manalo? Tinanong ko po yung aking tiyahin. Meron pong ngayon tiyahin, kapatid ng tatay ko, lahat sila Iglesia ni Cristo. Sabi ko, bakit baka po paniwala kayo dyan sa mga Manalo? Alam niyo po sabi sa akin, bebat eka, hindi kami maniniwala, yan ang sugo. Ano? Yan ang sugo sa huling panahon. Yan ang anghel na itinalaga ng Diyos para ibangon na muli ang tunay na Iglesia ni Cristo. Sa mga kapatid, lahat po ng miyembro na Iglesia ni Cristo, mga ministro, naniniwala na si Felix Manalo ang sugo. Ano? Kaya nga, bago natin himay-himayin ang banal na kasulatan, meron muna tayong dapat malaman. Ano yon? Ito. Ang tamang paraan ng pagsusuri at pagpapaliwanag ng banal na kasulatan base sa pamantayang inilahad ng mga dalubhasa nang sa banal lang sulatan sa buong mundo. Bakit po kailangan yan? Alam nyo mga kapatid, ang Bible, yan ay salita ng Diyos. Lahat ng pastor, ministro, pare, lahat ng nagtatayo ng sekta, naniniwala, yan ay salita ng Diyos. Hindi natin yan tinututulan at hindi natin yan sinasalungat. Pero, kahit yan ay salita ng Diyos, hindi mo pwedeng tratuhin yan na parang kang bumabasa ng social studies na libro. Hindi mo pwedeng tratuhin niya na para ka nagbabasa ng matbook o kaya ng teleserye o telenovela. Itong aklat na ito, kahit yan ay salita ng Diyos, kapag hindi mo pinag-aralang mabuti, mapupunta ka sa impyerno. At marami ng taong napunta sa impyerno dahil sa maling pagpapaliwanag ng salita ng Diyos. Pag po sinabi kong mga dalubhasa, sino ba yon? Ayan. O yung mga Katoliko at hindi Katoliko, kung hindi nyo po kilala yung mga taong nakasulat ang pangalan dyan, hindi po yan mga Katoliko lahat. Iba-iba po yan. May Katoliko, may Anglican, may Protestante, pero lahat ng yan, kilala sa buong mundo bilang mahusay at dalubhasa sa banal na kasulatan. O yung mga, lalo naman Iglesia ni Cristo dito, baka hindi nyo kilala to. Baka kilala nyo lang ng mga tagapagpaliwanag ng salita ng Diyos eh, yung mga ministro nyo. Tanungin nyo yung mga ministro nyo, sino po baka mo itong mga tao na to? Picturean nyo kung gusto nyo pa. Itong mga tao na to ang sinasabi kong mga dalubhasa. Hindi ako. Ito. Okay. Next slide. Kapag binasa mo ang banal na kasulatan, tatlong
katanungan ang dapat mo munang sagutin. Dahil sa loob ng Biblia, maraming aklat yan, mula Genesis hanggang Apokalipsis o pahayag, merong 73 aklat na pinagsama-sama para maging banal na kasulatan o tinatawag na Biblia. Tatlong katanungan muna bago ka magbasa. Ano yon? Una, sino ang nagsulat ng aklat? Halimbawa, ang sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma, si San Pablo ang nagsulat niyan. Ano ang layunin ng nagsulat ng aklat? Pangatlo, ano ang sitwasyon ng lipunan nung panahon na yon na isinusulat yung aklat? Tanong, yung mga iglesia ni Cristo naririto, sinasabi ba sa inyo ng ministro niyan? Sasagutin ko na kayo, hindi. Bakit? Nag-uusap kami ng aking mga kamag-anak eh. Ano gagawin? Lahat ng mga nagpapatawag ng pagpapamahayag, babanatang kagad ng talata. Babanata ng talata, pero hindi ipapaliwanag kung bakit sinulat yung talata na yon. Hindi ipapaliwanag kung sino ang nagsulat ng talata na yon. Hindi ipapaliwanag kung ano ang layunin kung bakit sinulat yon. At kapag nasagot mo yung tatlo na yan, tsaka ka palang maaaring magpaliwanag ng mga talata dito sa loob ng Biblia. Oh, ngayon, bago po tayo dumako dito, kailangan muna nating maunawaan kung sino si Felix Manalo. Bakit? Kasi po, kaya's naniniwala ang mga iglesia ni Cristo na sila ang tunay na simbahan ay hindi dahil sa Roma 16:16. Kaya sila naniniwala na sila na ang pangalan ng Iglesia ni Cristo, sila ang tunay na simbahan, hindi dahil sa sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma. Sila ay naniniwala na sila ang tunay na simbahan dahil kay Felix Manalo na pinaniwalaan nila na huling nasugo sa huling panahon. Na si Felix Manalo daw ang anghel na isinugo ng Diyos para itayong muli ang iglesia ni Cristo na tumalikod nung namatay ang huling apostol. Next slide. Ang pagbubunyag ng katotohanan. Dalawa ang ating sasagutin. Una, si Felix Manalo ba ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis 7:2? Yan po ang basihan nila. Ewan ko kung naka-attend na kayo ng pamamahayag. Sigurado ito ang sasabihin, yung mga iglesia ni Cristo naririto. Diba, ito ang basihan nyo kung bakit si Felix Manalo ang anghel na sugo. Apokalipsis 7:1-3, pero particularly 7:2. Yung po Apokalipsis, ang isa pang pangalan yan, pahayag. Meron pong Biblia, tinatawag yan ang pangbubunyag. Pero sa lumang Tagalog, Apokalipsis ang tawag. Okay, yan yung una nating ibubunyag. Si Felix Manalo ba ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis? Napakahalaga po niyan, kasi pag nakita natin kung sino ang tinutukoy diyan, eh wala nang kwenta yung INC 1914. Dahil malalaman nyo na kung sino talaga ang tinutukoy sa Roma 16:16. At pangalawang ibubunyag natin, ang INC 1914 ba, Iglesia ni Cristo 1914, na itinatag ni Felix Manalo, sila ba ang tinutukoy ni San Pablo Apostol sa kanyang sulat sa mga taga-Roma? Roma 16:16. Yan pong dalawa na yan ang ibubunyag ko sa inyo. Sabi ko nga po kanina, pag ako tinamaan ang kidlat dito, nagsisinungaling ako. Pero pag may nagtanong dito, tinamaan ang kidlat, yung pinanggalingan nyo, sinungaling. Okay, ang pagbubunyag ng katotohanan. Una, tanong, si Felix Manalo ba ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis? Sino ba si Felix Manalo? Baka hindi nyo pakilala. Papakilala ko muna sa inyo. Si Felix Manalo, taga-Tagig yan, ipinanganak noong May 10, 1886. Tatay niyan, si Mariano Isagun. Nanay niyan, si Bonifacio Manalo. Ang tunay na pangalan ni Felix Manalo Isagun. Ang tunay na apelido niyan, kung kukunin yung apelido ng tatay, Isagun. Tapos, nagpalit ng pangalan. Tinanggal niya yung apelido ng tatay niya, ang ginawa niya apelido, yung apelido ng nanay niya. Ngayon, tanong, bakit? Ah, hindi natin alam. Maaari tayong magkuro-kuro, pero hindi ko sasabihin kung bakit, kasi hindi ko alam. Kayo ba? O kayo? Pag tinanggal nyo yung apelyido ng tatay nyo, papatayin kayo ng tatay nyo, sigurado. Baka gulpihin kayo ng gulpihin.
Pero bakit siya tinanggal? Hindi ko po alam. Pero sa pangalan mismo, maganda ang naging kahulugan. Nung tinanggal niya Isago, naging maganda yung kahulugan ng pangalan. Felix, masaya. Manalo, matagumpay. Masayang tagumpay. Masayang tagumpay ang kakamti natin tuwing Webis at Linggo. Ha? Okay. Sino ba si Felix Manalo? Nung panahon siya pinanganak, noong 1886, 100% ang mga Pilipino katoliko, kaya wala siyang choice. Katoliko siya. Kaya lang yung tsuhin niya, masungit. Masungit na pare. Hanggang ngayon naman, may masungit pa rin pare. Buti na lang, mabait ako. Ayun. Ako pinakamabait. Okay. Dahil nakita niya na yung mga pari nung araw, at inabutan siguro yun ni Kuya Lito, na kung yung pari nung araw ay pag sinabing luhod, luluhod, pag sinabing magdasal, magdadasal, pag sinabing kakikilos, diktador, ayaw ni Felix Manalo yun. Dumating ang mga Amerikano, nung natalo yung mga Espanyol, dumating sila, mga Protestante, naging Metodista si Felix Manalo. Hindi siya nakontento, naging Presbyterian. Hindi pa rin siya nakontento, Christian Mission Evangelist, naging Seventh-day Adventist minister. Kaya po yung mga kapitbahay natin dito, Methodista, Sabadista, galing si Felix Manalo dyan dati. At pagkatapos niyang maging Seventh-day Adventist, litong-lito siya na walang siya ng pananampalataya sa Diyos. Sino po nagsabi nun? Hindi po ako. Siya mismo nagsabi. Ano? Saan matatagpuan yun? Oo. Baka nakapagtabi kayo ng Philippine Free Press. February 11, 1950. Sino ba nagbabasa ng pre-press ito noong 1950? Ayan, meron pang pahina, page 2. Baka naman sabihin niyo, iniimbento ko lang na nawalan siya ng pananampalataya. Okay. Ayan po, page 2. Next slide. Ngayon, nakita na natin kung sino si Felix Manalo sa maiksing pagpapahayag. Siya ba anghel na tinutukoy sa Apokalipsis o pahayag? 7:2. Okay. Basahin natin Apokalipsis. Apokalipsis 7:1. Pagkatapos nito, may nakita kong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang huwag umihit sa lupa, sa dagat o sa alinmang punong kahoy. At nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel. Taglay ang pangtatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag muna niyong pinsalain ang lupa, ang dagat o mga punong kahoy hanggat hindi pa namin nalalagyan ng tatak sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. Naunawaan niyo ba yung Apokalipsis? Hindi, hindi niyo maunawaan yan. Bakit? Sa lahat ng libro, sa bagong tipan, ang Apokalipsis ang mahirap unawain. At si Felix Manalo, tuso. Tuso si Felix Manalo. Bakit tuso? Ang kinuha niyang talata sa bagong tipan ay yung talata at kapitulo na galing sa isang aklat na mahirap ipaliwanag. Ang aklat ng Apokalipsis. At dyan sa aklat na yan, kinuha niya ang kanyang karapatan na magpaliwanag at magpahayag ng salita ng Diyos. Ngayon, yung mga susunod pong paliwanag, ito yung paliwanag ni Felix Manalo hanggang 1960. Ulitin ko po, yung mga susunod nating babasahin after niyan, yan yung paliwanag ni Felix Manalo hanggang 1960. Bakit ko po nilalagay sa konteksto? Kasi po, ngayon, iba na yung paliwanag. Iba na yung paliwanag ng mga ministro. Bakit ko alam? Kasi nung nabasa ko yung paliwanag ni Felix Manalo at nakakwentuhan ko yung pinsang buo kong Iglesia ni Cristo, iba na paliwanag nila. At palagay ko, mamaya may magtatanong. Sasabihin, hindi na ganon. Pero ito po ang paliwanag ni Felix Manalo. At lalaban po ako ng putulan, kahit anong papuputol ko. Pag napatunayan yung hindi ito, yung paliwanag niya, hanggang 1960. Simula 1914 hanggang 1960, ito ang paliwanag ni Felix Manalo sa Apokalipsis 7:1 hanggang 3. Next slide. Ay, long cut. Pagkatapos ito, may nakita kong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang huwag umihip sa lupa, sa dagat o sa alinmang punong kahoy. 7:1. Unahin muna natin yung entrada. Sige, next slide.
Pagkatapos nito, ano ibig sabihin? Sabi ni Felix Manalo, ang kaganapan ng propesiya ay mangyayari lamang kapag nangyari na ito. Ang mga ito ay mga kaganapan ng pang-anim na selyo, pang-anim sa pitong selyo sa mga panahon na nahahati mula sa pag-akyat ni Kristo sa langit hanggang sa muli niyang pagbabalik. Ang mga pangyayaring ito ay isinilarawan sa Apokalipsis 12-3. Si Felix Manalo po nagsasalita, ano, hindi po sa akin yan. So yun daw entrada ng Apokalipsis 7:1, pagkatapos nito, ang kaganapan ng propesiya ay mangyayari lamang kapag nangyari na. Ano ba yung mga, ano ba ibig sabihin nito? Sabi ni Felix Manalo, pagkatapos nito, idinugtong niya sa Apokalipsis 6:12-13. Basa, sabi doon. Ibig sabihin, babasahin ko. 6. Yung po ang cue. Pahingi nga ano? Flashlight. Padilim. Okay, ito po ang Apokalipsis 12:13. Na sinabi ni Felix Manalo, mga kaganapan ng propesiya ay dapat mangyari sa pagitan ng pag-akyat ng ating Panginoon Jesucristo hanggang sa muli niyang pagbabalik. Yun yung time frame. Ano sabi dito? 6:12-13. Nang alisin ng kordero ang pang-anim na selyo, lumindol ng malakas. Ang araw ay nagdilim na kasing itim ng damit panluksa at ang buwan ay naging kasing pula ng dugo. Nalaglag mula sa langit ang mga bituin na parang mga bubot na bunga ng igos kapag hinahampas ng malakas na hangin. Ito pong pagsasalarawan na ito, may lindol, tapos nagdilim, yung buwan naging kasimpula ng dugo, nalaglag ang mga bituin sa langit. Ito ang paliwanag ni Felix Manalo. Una niyang paliwanag. Ano ba yung lindol na sinasabi sa Apokalipsis 6:12-13? Yan. Yung lindol daw sa November 1, 1755, 4,000 namatay. Sa natatagpuan? Ayun. Ang pagdilim ng araw noong May 19, 1780. Ang buwan ay nagparang dugo, May 19, 1780. Ang pagbagsak ng mga bulalakaw, mga falling stars, na nakita sa North America, Mexico at isla ng Jamaica noong November 13, 1833. So, balik tayo. So nakita nyo po, yan yung mga paliwanag ni Felix Manalo na magaganap para maisaktuparan yung Apokalipsis 7:1. Next. Sumunod doon, may nakita akong apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng daigdig. Pinipigil nila ang apat na hangin upang huwag umihip sa lupa o sa dagat o sa alinmang punong kahoy. Ano pa? Ano ang paliwanag ni Felix dyan? Okay. Yung hangin daw, yung digmaan. Si Felix ang nagpapaliwanag, hindi ako. Yung apat na hangin, apat na sulok ng daigdig kung saan nagsimula ang digmaan. At yung daw digmaan na yon ay yung World War I na nagsimula noong 1914 hanggang 1918. Okay. Apat na anghel. Ito ang paliwanag ni Felix Manalo. Yung apat na anghel daw na nasa Apokalipsis 7:1-3, ito yon yung apat na tao daw. Sino yung mga tao na yan? Si Lloyd George, Prime Minister ng United Kingdom, si Clemenceau, President ng France, si Orlando, Premier ng Italy, at si Woodrow Wilson, Presidente ng USA. Yan yung mga binabanggit na paliwanag ni Felix Manalo nung panahon na yon ng 1914. Okay, next. Apat na anghel, pinipigil ang apat na hangin. Sabi ni Felix Manalo, yung apat na taong nabanggit, sila ang gumawa ng Treaty of Peace para matapos ang digmaan. Kasi nga, di ba, yung hangin para kay Felix ay digmaan. Yung apat na hangin, apat na sulok ng daigdig, kung saan nagmula ang digmaan, sabi ni Felix. At yung apat na tao na yon, yung Prime Minister ng United Kingdom, Presidente ng France, Premier ng Italy, Presidente ng USA, noong 1918, sila yung gumawa ng Treaty of Peace para matapos ang digmaan. Yun ang paliwanag ni Felix. Next. Ito na ang pamatay. 7:2.
At nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel, taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Isa pang anghel. So may apat na anghel, di ba? Hawak-hawak yung mga hangin, pinipigil. Meron pang dumating isa pang anghel. Ano ba yung anghel na yon? Sabi ni Felix, yung anghel daw na yon ay isang sugo na binigyan ng gawain para maging lingkod ng Diyos. At yan ay kanya pang pinatibay sa pagbasa niya ng Apokalipsis 1:6, 1:16, 2:1 at Daniel 12:3. Itong isa pang anghel na ito ay hindi spiritual, sabi ni Felix Manalo. Hindi ito spiritual na anghel na nasa isip natin. Ang anghel na ito ay tao na isinugo para ipahayag ang salita ng Diyos. Yan ang sinasabi ni Felix Manalo nung nangangaral siya. Okay. Taglay ang pangtatak ng Diyos. So yung isang anghel bumaba, taglay ang pangtatak ng Diyos. Sabi ni Felix Manalo, ang ibig sabihin ng taglay ang pangtatak ng Diyos, ang pangtatak ng Diyos ay ang mga turo at aral ng sugo. No? Yun ang sabi ni Felix Manalo. Okay, next. Ang isa pang anghel na taglay ang pantatak ng Diyos ay ang ministro na isinugo ng Diyos upang ipangaral ang tunay na ebanghelyo. At ang ministro na yon ay si Felix Manalo na nagsimulang mangaral noong 1914 sa pasimula rin ng unang digmaang pangdaigdig at nagtatag na muli na Iglesia ni Cristo na sinira at winasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pasugo, July 1953, page 36 to 40. Sino po dito ang college na noong 1953? Sinabi po yan. Si Felix Manalo po nagsabi niyan. Siya ang sugo. O yan. At siya ang nagtatag. O, next. Ito pa. Umaakyat sa gawing silangan. Yung anghel, umaakyat sa gawing silangan. Sabi ni Felix Manalo, yan daw, ibig sabihin niyan, lugar kung saan manggagaling ang sugo, silangan. Ibig sabihin daw ng silangan kung saan tumatama ang unang sikat ng araw. Tanong, anong bansa ba yon? O, eto. Eto sabi ni Felix Manalo sa Ingles. Kung gusto nyo pong i-check, hindi ko po, eto po, i-check nyo. Kung meron, oh, Kuya Lito, baka meron ka pa nito. New International Encyclopedia, Volume 18. 19 ano to? 1950 plus. Sabi ni Felix Manalo sa Ingles, siya po nagsasalita niya na, kinokot ko siya, if we answer the question ourselves, it is possible that you will not believe us. Here is what New International Encyclopedia says. Which country in the East is the first to be struck by the rays of the sun? Question mark. The Philippine Islands, an archipelago forming the most northern group of islands in the Malaya Northeastern Archipelago. It lies within the wholly within the tropics. New International. Ayan. Sabi ni Felix Manalo, o teka ha, hindi ako magsasabi sa inyo na Pilipinas ang tinutukoy sa Apokalipsis 7:1-3. Babasahin ko sa inyo, eka, ni Felix. O ayan, sinabi mismo na encyclopedia. Ay, teka, balik. Which country in the East is the first to be struck by the rays of the sun? The Philippine Islands. So, ayan, eka. Hindi ako nagsabi. Sabi ni Felix. Ayan, sinabi ng encyclopedia. Geography. Ang unang tinatamaan ng sikat ng araw, Pilipinas. Sa makatwid, ang silangan sa propesiya ay ang Pilipinas. Sabi ni Felix Manalo. Okay. Next. Tanong, pero totoo ba ang paliwanag ni Felix Manalo sa Apokalipsis 7:1-3? O yun, SF-SF mga kapatid, totoo ba? Lahat po ng nakadalo dito ng pahayag na ito ang topic, nag-isip ba kayo? Totoo kaya sinabi niya? Saan ba niya hinugot yun? Sige nga, o, tingnan natin. Una, dalawa ang gagamitin natin dito mga kapatid. Sabi kasi nung kaibigan kong diakono, si Israel Ocampo, tiga Haen, magtotalk daw ako ngayon, puro daw opinion ko lang sasabihin ko. Dalawang gagamitin nating pamamaraan para mas masaya. Una, common sense. Mamaya, yung Bible. Okay, may Bible to.
Common sense muna. Yung common sense, hindi po na pag-aaralan yan. At hindi rin po na ituturo ng mga magulang yan. Kung marami kang am na nainom ng bata, mas mataas ang common sense mo kesa sa uminom ka ng agyo sa dapog. Okay. Gamitin natin ang common sense. Oh, eto. Pagkatapos nito, ayan ha, oh yan. Ang kaganapan ng prusiya ay mangyayari lamang kapag ito ay etc. etc. Babasahin ko po ulit sa inyo. Okay, next. Alam nyo na yan. Nagbigay si Felix Manalo ng mga pangyayari sa kasaysayan ng mundo na mayroong lugar na pinangyarihan at mga petsa ng pangyayari. Di ba? Sabi sa Apokalipsis 6, 12 hanggang 13, lumindol. Yung buwan, umitim. Nagdilim. Yung buwan, naging kulay pula. Yung araw, dumilim. Yung mga between, nagkalaglagan. Yun ang sinabi niya. Eto, tingnan natin. Sabi niya, lindol sa Lisbon, ang kanya example. Tanong, next. Ang lindol sa Lisbon, ang sinabi ni Manalo, nakaganapan Apokalipsis 6.12. Pero kung titingnan mo sa kasaysayan ng mundo, may mas malalaking lindol pang nangyari maliban sa Lisbon. Kasi ang kontesyo ni Felix Manalo, simula nung umakyat sa langit si Kristo, hanggang sa kanyang muling pagbabalik, second coming. May mga mangyayaring mga kaganapan sa mundo. At yon ay nakapaloob sa Apokalipsis 6, 12 hanggang 13. Ito ang sinabi niya example na lindol. Ngayon ang tanong doon, ang dami pang malalakas na lindol. Sa Manila, 1880, 1937, lakas niyan. Tokyo, Yokohama, 1923. San Francisco, 1906, nabiyak ang lupa diyan. Tanong, bakit yung Lisbon ang kanyang pinili? Ano? Ang usapan, yung pangyayari sa pagitan nung panahon na umakyat si Kristo sa langit at panahon ng kanyang muling pagdating. Ano na ngayon? 2017, di pa dumadating si Kristo. Yun ang isipin natin. Isip-isip. O, next. Ang pagbagsak ng mga bulalakaw na nakita sa North America, pagbagsak ang falling stars. O, yan. November 13, 1833. May problema dyan. Bakit? Sige, next slide. Ang pagbagsak ng mga shooting stars na sinasabi ni Felix Manalo, hindi mahalaga yung date na yon na nakita sa Jamaica at North America. Bakit? Kasi every 30 years, yung mga shooting stars bumabagsak ng maramihan. Tuwing 30 taon, yung sinasabing pagbagsak ng mga between na binabanggit sa Apokalipsis 6, 12, 13 ay patungkol sa pangalawang pagbabalik ng ating Panginoon. Ibig sabihin, pag nagbagsakan yung mga between na yan, tatabunan tayo ng mga between. Bakit ko alam? Ayan, babasahin natin. Basa, Eka. Basahin natin. Ano ba sabi? Mateo 24, 29 hanggang 30. Sige, tingnan natin. Ilaw. Magkaroon ng liwanag. At nagkaroon ng liwanag. Ano yan? Mateo, yung mga kapatid natin dito, ilista nyo na. Kung gusto nyo magtanong mamaya. 29 hanggang 30. Pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw. Hindi magliliwanag ang buwan. Malalaglag mula sa langit ang mga bituin. Mayayanig ang mga pangyarihan sa kalangitan. Pagkatapos, lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao at mananangis ang lahat ng mga bansa sa daigdig. Makikita nila anak ng tao na nasa alapaap at dumarating ng may dakilang kapangyarihan at kadakilaan. Second coming, ang pagdating ng ating Panginoon. O, basahin natin, Marcos 13, 24, 27. Subalit sa mga araw na iyon, pagkatapos ng kapighatiang iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at magugulo ang kapangyarihan sa kalawakan. Pagkatapos, makikita nila anak ng tao na nasa ulap, may dakilang kapangyarihan at karangalan. Kapag binasa niyo po yan,
Yung sinasabi sa Apokalipsis 6, 12 hanggang 13 ay hindi yung sinabi ni Manalo na nasaksihan ang pagbagsak ng bulalakaw sa North America, sa Jamaica, sapagkat ang pagbagsak ng mga bituin na sinasabi dyan ay yung pangalawang pagbabalik at paghuhukom ng ating Panginoon. Next. Kung itutuloy ni Manalo ang pagbasa sa Apokalipsis 6, 12, 13 hanggang 14, 17, patay na siya. Patay si Felix Manalo, pero hindi niya tinuloy. O yung mga kapatid natin, Iglesia ni Cristo dito, di ba? Natapos lang si Felix Manalo sa 6, 12, 13, pero hindi niya babasahin yung 14 hanggang 17. Bakit? Ano nakapaloob doon? Basa. Ah, babasa pala ako. Dito ba babasa? Wala pala doon. Babasa ulit. Pag, yung kasi ang cue, pag may basa, dito kukunin. O, liwanag. Mabuhay tayo sa liwanag. Ano ba yun? 6, 12. Okay. 14 na. Ito po ang kasunod ng 12-13. Matapos malaglag yung mga bituin, sabi sa 14 hanggang 17, naglaho ang langit na parang kasulatang inirolyo at nawala sa kanilang dating kinalalagyan ang mga bundok at mga isla. Nagtago sa mga yung binabato ang mga hari sa lupa, ang mga gobernador, mga pinuno na hukbo, mayayaman, makapangyarihan at lahat ng tao, alipin man o malaya. At sinabi nila sa mga bundok at sa mga bato, tabunan ninyo kami at ikubli ninyo kami sa mukha ng nakaupo sa trono at sa puot ng kordero, sapagkat dumating na ang kakilakilabot na araw ng pagbubuhos ng kanilang puot at sino ang makakatagal sa harap nito. Napakinggan niyo po ba? Kung idiniretso ni Manalo yung kanyang paliwanag, pagkatapos niyang basahin yung naganap na lindol, pagdidilim, pagbagsak ng mga bituin, kung diniretso na yon, lalo silang mapipiste. Bakit? Sapagkat kapag binasa mo ang 14-17, hindi ko alam kung saan siya kukuha ng mga pangyayari dito sa lupa na naganap na kung saan nangapiste ang lahat ng tao at tinabunan ng bundok. Oh. Eh, chap-chap kasi. Chap-chap boy si Manalo. Chap-chap. Okay. Next. Ito po yon. Naglaho ang langit na parang kasulatang inirolyo at nawala sa dati nilang kinalagay ang mga bundok. Next. Nagtago sa mga yungi ba lahat ng tao. Next. Sinabi nila sa mga bundok, tabunan nyo kami, ikubli nyo kami. Bakit? Ba't sila nagpapatabon? Kasi darating na ang kordero. Bakit? Ano mangyayari? Next. Pagbubuhos ng puot at sino ang makakatagal sa harap nito? Second coming. Ano? Second coming yan. Okay, next. Ipinapakita ng mga talatang ito na wala sa konteksto si Manalo sa pagpapaliwanag niya na Apokalipsis 6, 12, 13. At mali ang pagpapaliwanag niya na Apokalipsis 6, 12, 13 sa kabuuan ng Apokalipsis 6, 12 hanggang 17. Out of context si Manalo. Ang ipinapaliwanag lang niya sa mga miyembro niya at sa mga naloloko niya yung gusto niyang paliwanag. Ano? Ngayon, alam niyo po yung mga kaibigan ng Iglesia ni Cristo palagi sinasabi, maging mapanuri kayo mga Katoliko. Eh sa totoo lang po, sila naman ang di nagiging mapanuri. Oh, next. Apat na hangin. Sabi ni Manalo, ito raw ay sumisimbolo sa World War I. Nagdulot ng pagkawasak sa tao. Eh paano naman yung World War II? Na mas matindi ang pagkawasak na nagawa nito sa mundo. Ano? Bakit? Ang hirap kasi, nung pinapaliwanag ito ni Manalo, wala pang World War II. Akala niya, yung World War I ang pinakamatinding gyera na mangyayari sa balat ng lupa. Abay, kung tutuusin mo, milyon-milyon ang namatay na mas marami kaysa World War I. Pero ito sabihin ko sa inyo, din nagkaroon na ng World War II, patay ngayon si Manalo, kasi sabi niya, World War I eh. May paliwanag na sila dyan. Nakakuha na sila ng talata sa Biblia para i-justify si Felix Manalo. Naisip na nung anak ko ano ang paliwanag dyan. At hindi ko sasabihin sa inyo, kasi kung may Iglesia ni Cristo dito,
magtatanong sigurado yan. Dahil may paliwanag na sila dyan. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang pinapaliwanag ko sa inyo ay paliwanag ni Felix Manalo hanggang 1960. Panlilin lang na naman. Bakit? Wala naman talaga nakakaalam eh. E malay mo, magkaroon pang World War III. At yung World War III, tumapos sa lahat. O di yung World War III sinasabi sa Apokalipsis, hindi yung World War I ni Felix Manalo. O next. Apat na anghel, sabi ni Felix Manalo, si Lloyd George ng United Kingdom, si Clemenceau ng France, si Orlando ng Italy, at si Woodrow Wilson. Apat na anghel, ha? Anghel daw. Paano magiging anghel si Clemenceau? Wala namang relihiyon niyan. Hindi nga binyagan yan eh. Kapag sinabi kong hindi binyagan, hindi katoliko, hindi protestante, hindi kahit ano, walang relihiyon. Si Clemenceau, presidente ng France. Si Orlando, premier ng Italy. Abay, lahat ng klase ng relihiyon, kinamumuhian yan. Unless na yung ibig sabihin ni Manalo na apat na anghel eh, apat na anghel na demonyo. Ano? Paano sila naturingan ang anghel kung ganon? Common sense. Next. Silangan. Sabi ni Manalo, yung silangan ay Pilipinas. Pinatunayan ito dahil sa sinabi niya. Ulitin natin yung sinabi niya. Next. Ayan. Oh, mga kapatid. Tingnan niyo mabuti ha. Tingnan niyo yung mabuti ng pagkakasabi ni Manalo. Ito, lumabas sa kanya ito sa bibig niya. Meron akong patotoo dyan. Andito. Pag tinanong ako, meron ako ditong reference. Tingnan niyo mabuti ha, kung paano niya sinabi. Which country in the east is the first to be struck by the rays of the sun? The Philippine Island. Next. Pero ito ba talaga ang nakasulat sa New International Encyclopedia? Next. Ito po ang nakasulat. Nakasulat sa encyclopedia, Philippine Islands, an archipelago forming the most northern, etc., etc. Ano kulang dyan? Yung tanong, di ba? Balikan mo. Balik doon. Yung tanong, which country in the east is the first to be struck by the rays of the sun? Balik doon tayo sa ano? Pag binasa nyo sa encyclopedia na yan, walang tanong yon. Ano ginawa? May tanong, idinikit, ito. O kung meron kayong ganito, sige, buksan nyo, walang tanong. May tanong, idinikit ni Manalo to para magmukhang galing yung tanong sa encyclopedia. Ano ibig sabihin nun? Next. Intentional misquotation. Saan ba makikita yan? Eto. Sumulat si Manalo sa pasugo niya, buhay pa siya, 1947. Ang titulo ng article niya sa pasugo, yung pasugo po, dalawa lang ang pinaniniwalaan ng mga Iglesia ni Cristo, yung Biblia at yung pasugo. Ang title ng kanyang sinulat na artikulo, ang sulo na ikatitiyak na Iglesia Katolika. Ayan. Intentional misquotation, ginamit bilang ebidensya para sabihin ang Pilipinas ang tinutukoy sa Apokalipsis 7:2 na yung anghel na galing sa silangan sa Pilipinas, siya yun, eka. Matatagpuan ang panlilinlang na yan. Ayan, picturean nyo. Next. Pilipinas bilang silangan. Taliwas po yan sa sinasabi ng Biblia. Bakit? Sa Mateo 2:1-2, ang mga haring mago nakalagay dito, basahin nga natin, Mateo 2, parang alam nyo, nakakatuwa itong si Felix Manalo eh. Ilaw nga, ilaw. Babasahin ko po sa inyo si Mateo 2:1-2. Panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea nang ipinanak si Jesus sa Bethlehem, may mga pantas mula sa silangan na dumating sa Jerusalem. Nagtatanong-tanong sila, nasaan ang pinanganak na hari ng mga Hudyo? May mga pantas. Yung iba, pantas ang tawag. Yung iba, mago, haring mago. Galing sa silangan. Oh yan. Kung tama si Manalo sa kanyang interpretasyon sa Apokalipsis 7:2, ang mga haring mago taga-Pilipinas, baka meron kamag-anak dito yung mga haring mago. Kung titingnan natin, ha? Kung titingnan natin ang interpretasyon ni Manalo, ha? Bigyan nyo nga ako electric pan. Sa akin yung isa dyan.
Ako nag-request niya na eh. Okay, so nakikita niyo po ba? Nakikita niyo yung mga panlilin lang? Okay. Ang ginagamit pa lang po natin ha, ano pa lang, common sense, wala pa tayo sa Bible. Next. Ang pagiging anghel ni Felix Manalo, Apokalipsis 7:2, si Felix Manalo daw ito. Ang pagiging anghel ni Manalo ay pagiging sugo. Tingnan nga natin sa Biblia kung sino-sino ang mga tinawag na sugo. Si San Juan Bautista sa Mateo 11:10, tinawag na sugo. Malakias 2:7-3:1, basahin natin yan. Sasabihin ko sa inyo kung ano ibig sabihin ng sugo. Dali lang po ha, ilaw. Malakias 2:7. Ano sabi? 2:7. Tungkulin ng mga pari na ituro ang tunay na kalaman tungkol sa Diyos. Sila ang dapat sanggunian ng mga tao tungkol sa aking kalooban, sapagkat sila ang mga sugo ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Yung mga pari, nung panahon ng mga Hudyo, sugo ni Yahweh sa 2:7. Ngayon sa 3:1, ano sabi sa 3:1? Sabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, ipapadala ko ang aking sugo upang ihanda ang daraanan ko. At si Yahweh na inyong hinahanap ay biglang darating sa kanyang templo. Sa mga tuwid, lahat ng sinugo ng Diyos ay maaaring tawaging anghel. Basta isinugo ka ng Diyos, ikaw ay anghel. Sapagkat ang pagiging anghel ay hindi lamang yung espiritu sa langit. Ang pagiging anghel ay pagsusugo sa iyo ng Diyos na mayroong kang isang responsibilidad na ipahayag ang salita ng Diyos. Next. Ang pagiging anghel ni Manalo ay hindi base sa tunay na mensahe ng Biblia. Ito ay nakaugat lamang sa sarili niyang paliwanag ng Biblia at sarili niyang opinyon. Ulitin ko po, makinig. Ang pagiging anghel ni Manalo ay hindi base sa tunay na mensahe ng Biblia. Ito ay nakaugat lamang sa sarili niyang paliwanag ng Biblia at sa sarili niyang opinyon. Next slide. Okay, basahin natin. Next. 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 Yan na ba yan? Sabi ni Manalo, siya daw yung anghel sa Apokalipsis 7:2. Pero tumigil na siya ng pagbasa at pagpapaliwanag sa Apokalipsis 7:3. Ano po ba yung Apokalipsis 7:4? Kasi po si Manalo, Felix Manalo, nakapokus siya sa 7:1 hanggang 3, pero hindi niya babasahin yung 7:4. Bakit? Ano ba yung 7:4? Tingnan nga natin Apokalipsis 7:4. Ay maligayang pagdating po ang mga kapatid nating ministro na galing sa Iglesia ni Cristo. Maligayang pagdating po dito sa ating pagtitipon. 7:4. Ano po ba nakasulat sa Apokalipsis 7:4? At narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, 144,000 buhat sa 12 lipi ng Israel, tigla 12,000 mula sa bawat lipi. Bilang ng tinatakan. Okay. So, 7:4 po, tinatakan ang lipi ng Israel. Sa 5 hanggang 8, tigla 12,000 mula sa bawat lipi ng Israel. Ngayon, ang tanong po doon, sa Apokalipsis 7:1-3, sinasabi ni Felix Manalo na siya yon. Sa Apokalipsis 7:4, sinasabi doon na yung anghel na yon tinatakan ang lipi ng Israel. Okay? So ngayon po, tingnan natin yung flow, yung way ng argument ni Felix Manalo. Next. Gusto kong basahin sa inyo yung unang kopya ng Article of Incorporation noong 1914
na isinumite ni Felix Manalo sa SEC. At dito po makikita na noong 1914, wala siyang balak ipahayag ang ebanghelyo sa labas ng Pilipinas. Okay. Babasahin ko po sa inyo. Ito po ay nakasulat sa salitang Espanyol. Kaya po pinatranslate ko. Ano? Sandali lang po ha. Hindi po ako masyadong mahusay mag-Espanyol eh. Okay. Ano po sabi dito sa Article of Incorporation ng 1914? Babasahin ko po sa inyo sa Espanyol. Baka po nakakaintindi iba sa inyo ng Espanyol. Sabi dito, que los fines para los cuales se ha formada la sociedad no era otra más que para propagar las doctrinas y sabias enseñanzas del Evangelio de Cristo en todo el archipiélago filipino. Y como tal su existencia dependerá de la caridad pública. Sa English po, ang sabi po nung nag-translate, doon po sa Article of Incorporation ng 1914 ni Felix Manalo, that the ends for which it has formed the society was no other than to propagate the doctrines and the teachings you did not know from the Gospel of Christ in all the Philippine archipelago, and as such, its existence will depend from the public charity. Nung pong isintinayo ni Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo noong 1914 at isinumiti niya ang Article of Incorporation, ang nasa isip lang po niya at nung miyembro nung Board of Trustees, ipopropagate lang daw yung gospel ni Jesus Christ na hindi niyo pa nalalaman dito sa Pilipinas. Pero sa Apokalipsis 7:4, ang sabi doon, yung anghel tatatakan yung lipi ni Israel. Tanong, kailan sinabi ni Felix Manalo na ang Iglesia ni Cristo 1914, na itinatag niya ng 1914, ay magpapahayag ng salita ng Diyos maliban sa Pilipinas, ilalabas sila? Noong 1948. Noong 1948, inamyendahan nila ang kanilang Article of Incorporation. Nag-meeting ang mga sanggunian o tinatag ng Board of Trustees. Inamyendahan noong 1948. Ano sabi? That the religious corporation has for its object the propagation of the pure and undefiled doctrines and teachings of the Gospel of Christ in the Philippines and in other places. Ayon, nalagyan na. Undefiled doctrines and teachings of the Gospel of Christ in the Philippines and in other places, which may be reached by her ministers and members to bring man to the service of God. Sinabi sa Apokalipsis 7:4, yung anghel tatatakan yung lipi ni Israel. Pero nung ni-register ni Felix Manalo yung kanyang sekta na itinatag noong 1914, wala silang balak lumabas dito sa Pilipinas. Okay? Noong 1948 lang nila na-realize na kailangan silang lumabas sa Pilipinas. Kaya nila inamyendahan yung Article of Incorporation. Next. Na itayo ang INC, Iglesia ni Cristo 1914, sa bansang Israel noon lamang March 31, 1996. Samantalang ang sabi sa Apokalipsis 7:4, yung anghel tatatakan. Ibig sabihin, pag lumabas yung anghel na yon, dapat tatakan mo na. Unahin mo yung lipi na Israel. Ano? Hindi ko na po babasahin. Binasa ko na kanina 7:4, narinig nyo naman. Next. Sa Apokalipsis 7:1-3, ang apat na anghel ay mas naon ng lumitaw kaysa sa isa pang anghel. Pero sa kasaysayan ng mundo, si Manalo ay nangangaral na noong 1914. Sinabi niya na siya yung anghel, di ba? Yung huling anghel na lumabas sa Apokalipsis 1:3. Pero sina
George Orlando at Clemens Yu, ito si George ang Prime Minister ng United Kingdom, si Orlando ang Premier ng Italy, at si Clemens Yu ang Presidente ng France. Naging pinuno lang yan ng bansa nila noong 1916. Sino ba naunang anghel na lumabas? Sabi ni Felix Manalo, yung apat na anghel, di ba? Sino ba siya doon? Yung huling anghel. Di ba? Next. Dispalinghado ang paliwanag ni Felix Manalo pagdating sa Biblia. Kung ang kanyang karapatang mangaral ay dahil siya ang anghel na sugo ng Diyos, dapat 1914 pa lamang, sinabi na niya na siya ang sugo. No? Kung talagang kumbinsido siya na siya ang tinutukoy sa Apokalipsis 7:1-3, dapat 1914 pa lamang, nung nagsimula na siyang mangaral, dapat sinabi na niya, ako ang sugo. Kailan ba niya sinabi siya ang sugo? Next. Ang pagiging anghel ni Manalo at sugo ay inimbento niya para lukuhin at linlangin ang mga Katoliko na mababa ang pagkakaunawa sa pananampalatayang Katoliko. Next. Itanong niyo sa akin, bakit, Father? Lakasan niyo, bakit, Father? Next. Sabihin ko sa inyo kung bakit. Sapagkat nung nag-umpisang mangaral si Manalo noong 1914, wala siyang binabanggit na siya ang anghel o sugo. Ano? Sa Apokalipsis 7:3. O yung mga kapatid nating ministro na nandito, mamaya po sabihin niyo sa akin kung mali yung sinasabi ko, ha? Balik. Noong 1914, nung nag-umpisang mangaral si Manalo, wala siyang sinasabi na siya ang anghel at sugo sa Apokalipsis 7:3. Next. Subalit, pagkatapos niyang kumuha ng refresher course sa Sacred Scripture sa Amerika noong 1922, 8 taon na siyang nangangaral po niya, na doon niya naisip na siya yung anghel sa Apokalipsis 7:3. Saan ang basihan? Ayan. Ito, mga kapatid. Itong aklat na to, 1956. Basahin nyo. Nandun yung mga direct statement ni Felix Manalo. Direct quotation. Next. Noong 1924, 10 taon makatapos siya magsimulang mangaral, sinabi na ni Manalo sa publiko na siya ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis 7:2. Sabi po mga kapatid natin, mamaya po, itama niyo po ako kung yung mga data kong sinasabi ay mali. Next. At noong 1927, sa pagpupulong ng mga kasapakat sa Tinajeros Malabon, Rizal, ginawa niya ang kanyang official declaration, ang kanyang pagiging anghel at sugo sa bahay ni Mr. Rosendo Simon at sinaksihan ng mga Board of Trustees, si Chudoro Santiago, Justino Casanova, Maximo Valenzuela, Norberto Cruz, Igmidio Sabala, at marami pang kasabwat. At kung mapapansin niyo po, sa sanggunian na Iglesia ni Cristo, makikita niyo yung mga apelyido na yan. Next. Apokalipsis 7:2. At nakita kong umakit sa gawing silangan ng isa pang anghel, taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihan maminsala sa lupa at sa dagat. Ibig bang sabihin nito, sinigawan ni Manalo si George, na Prime Minister ng Great Britain, si Orlando, si Clemenceau? Paano niya sila masisigawan? Nasa Pilipinas siya. Hindi rin naman sanay si Manalo ng French at Italian. Next. Masisigawan lamang ni Manalo bilang anghel ang apat na anghel sa panaginip, sapagat siya ay nabubuhay sa panaginip nung panahon na yon. Hinto po muna tayo. Yung pong sinabi ko sa inyo, ang una nating ginamit, common sense at factual data. Dumako po tayo ngayon sa banal na kasulatan. Pero uulitin ko po, ang pamantayan sa pagpapaliwanag ng banal na kasulatan ay dapat nakaugat sa pamantayan na sinang-ayunan
ng mga dalubhasa sa banal na kasulatan ng buong mundo. Hindi lang po ng mga Katoliko, kundi lahat ng dalubhasa sa banal na kasulatan. Ano? Hindi lang opinyon ng tao. Gamitin naman natin ang banal na kasulatan. Next. Apokalipsis 6, 12 hanggang 17. 7, 1 hanggang 4. Dalawang pamamaraan ng pagpapaliwanag na tanggap ng lahat ng dalubhasa sa banal na kasulatan maliban kay Felix Manalo at lahat ng kanyang mga kasapakan noon magpahanggang ngayon. Bakit po sinasabing itong dalawang pamamaraan ng pagpapaliwanag tanggap ng lahat ng dalubhasa sa banal na kasulatan sa buong mundo? Kasi po alam niyo mga kapatid, ang pagpapaliwanag sa banal na kasulatan ay may pamantayan. At yung pamantayan na yan ay sinangayunan hindi lamang ng mga Katolikong dalubhasa sa banal na kasulatan, kundi kasama na rin ang mga Protestante, mga Anglikano, at lahat ng may karapatan sa banal na kasulatan, maliban kay Felix Manalo at sa kanyang mga ministro. Bakit? Sapagkat sila Felix Manalo at ang mga ministro ng Iglesia ni Cristo may sariling pamamaraan ng paliwanag sa banal na kasulatan. Hindi ko po alam kung saan nila hinuhugot yung pamamaraan na yon ng kanilang pagpapaliwanag. Next. Balik. Okay. Ito po yung dalawang pamamaraan ng pagpapaliwanag ng Apokalipsis. Una, tinatawag na remote context. Sa Tagalog, sa panghinaharap na konteksto. Pangalawa, proximate context. Sa Tagalog, sa pangkasalukuyan na konteksto. Kapag sinabi ko pong panghinaharap at pangkasalukuyan, hindi po ito nakatuon sa atin ngayon at sa hinaharap. Ang ibig pong sabihin ng panghinaharap na konteksto at pangkasalukuyan na konteksto, ito po ay nakatuon sa aklat na ating susuriin at ipapaliwanag. Ano yon? Apokalipsis. 6, 12 hanggang 17, 7, 1 hanggang 4. Yan po. Diyan po nakabase. Next. Panghinaharap na konteksto. Sa Apokalipsis Kapitulo 6 at Kapitulo 7, ipinapakita ang pangitain ng pitong selyo na isa-isang binuksan ng kordero. Ang pitong selyo ay naglalaman ng mga dekreto na tanging anak ng Diyos at yun lamang pinagpahayagan ang maaaring makaunawa. Ang pagpapatupad ng mga dekretong ito ay mababasa sa Apokalipsis 8:2 hanggang 9:18. So yung 6:7 ng Apokalipsis, diyan nakapaloob yung mga selyo, mga selyo na pitong selyo na ang makapagbubukas lamang ay yung anak ng Diyos at kung sino man yung pinagpahayagan na maaring makaunawa. Next. Kung titingnan nyo po, eto po. Kung babasahin nyo yan, ni Francis Gigot, General Principles of Biblical Interpretation. Hindi po sumusunod yung mga Iglesia ni Cristo dyan. Ang sinusunod ng mga Iglesia ni Cristo, yung mga ministro nila, ay kung ano lang yung ituturo sa taas. Kung ano lang yung pahayag ng sugo, yun lang ang kanila susundin. Bakit nga? Kasi nga, kumbinsido sila na si Felix Manalo at yung anak at yung apo, sugo yon. Sila yung nasa Apokalipsis 7:1-3. Sa makatwid, kung sugo yon, hindi maaring magkamali sa pagpapaliwanag ng banal na kasulatan. Titingnan natin kung talagang siya ay sugo. Next. Pangkasalukuyang konteksto. Ang sumulat po ng Apokalipsis ay ang apostol na si San Juan Evangelista. Di po ba tatlo'y tanong eh? Para maging maayos ang pagpapaliwanag mo ng banal na kasulatan, tatlong tanong ang dapat mong sagutin. Una, sino ang sumulat? Pangalawa, ano ang layunin? Bakit niya sinulat yon? Pangatlo, ano ang sitwasyon nung panahon ay sinusulat niya ang aklat na yon? At kapag yon ang tatlong tanong mo, hindi ka maliligaw. Pero ang kapag ang pamantayan mo lang, yung personal na opinion ng pinuno mo, patay tayo dyan. Ngayon, ano ang pangkasalukuyang konteksto nung Apokalipsis? Ito ang pangkasalukuyang konteksto. Para aliwin ng inuusig na iglesia, sumulat si San Juan Evangelista ng kanyang pangitain patungkol sa pag-uusig na ginagawa sa iglesia nung panahon na yon
at pinapayagan naman ng Diyos. Tanong, kailan ba sinulat ni San Juan Evangelista itong Apokalipsis? Bibigyan ko po kayo ng exact data. Ang aklat ng Apokalipsis ay sinulat ni San Juan Bautista noong taong 94 to 96 AD. 94 to 96 AD. Ano ang panahon na yon? Kasagsagan ng pag-uusi at pagpatay ng mga Romano sa mga Kristiyano. Yan po yung sitwasyon noong isinulat yung Apokalipsis. Pinapatay ng mga Romano ang mga Kristiyano. Kaya nga, si San Juan Bautista, sumulat siya ng kanyang pangitain para aliwin ng mga inuusig na miyembro ng Iglesia, mga Iglesia, mga Kristiyano na pinapatay ng mga sundalong Romano. Next. Ang pag-uusig sa Iglesia ay magpapatuloy hanggat hindi pa nakukumpleto ang mga napili. Yan po ay makikita sa Apokalipsis 6, 10 hanggang 11. Next. Dalawang grupo ng napili. Una, napili galing sa Israel, Apokalipsis 7, 4 hanggang 8. Yan po yung sinasabi ko kanina, na kung talagang si Felix Manalo ang sugo, abay dapat nung ipinail niya yung kanyang Article of Incorporation, nakalagay na doon, na hindi lang sa Pilipinas sila magpapahayag, kundi sa ibang bansa. Pero 1948 pa po niya binago yon. Ikalawa, napili galing sa mga Hintil, Apokalipsis 7, 9 hanggang 10. Apokalipsis 7:2, ang anghel ay isinugo para tatakan ang mga napili sa Israel. Ito po yung entrada na Apokalipsis 7:1. Pagkatapos nito, may nakita ako. Alam niyo po, itong sinabi ni San Juan Evangelista na ito, hindi ito pagpapahayag ng bagong pangitain. Subalit ito ay pagpapatuloy ng pangitain sa Apokalipsis 6. Si San Juan Evangelista, meron siyang vision, pangitain. Nakakita siya ng pangitain. Apokalipsis 6, meron ng pangitain. Lumilindol, umitim ang araw, bumagsak ang mga bituin. Nakakita ulit siya ng pangitain. Yung pangitain, balik. Sa 7:2, hindi ito pagpapahayag ng bagong pangitain, bagkus ito ay pagpapatuloy ng pangitain sa Apokalipsis 6. Next. Apat na hangin, apat na anghel. Okay. Ang apat na hangin na sinasabi sa Apokalipsis 7:1 hanggang 3, kaparehas siya ng digmaan. Sa 6:1-2, pagkawatak-watak. Sa 6:3-4, pagkagutom. Sa 6:5-6, pagkamatayan. Sa 6:7-8, ginamit ni San Juan ang Espiritu para sa mga Hudyo ay mga anghel. Yung Espiritu na nakalagay doon, apat na anghel, ay katulad ng pananaw ng mga Hudyo nung panahon na yon. Next. At nakita kong umaakyat sa gawing silangan ng isa pang anghel. Sa pananaw ni Felix Manalo, siya yung anghel. Sa kanyang pananaw, ang silangan ay Pilipinas. Pero, dito sa pangitain ni San Juan Evangelista, ipinapakita ni San Juan kung saan niya nakita ang anghel na umaakyat. Pinapakita lang niya sa pangitain niya, sinusulat niya, kinukwento niya kung paano niya nakita yung anghel na umaakyat sa gawing silangan. Bakit? Dahil siya ay nasa Patmos. Ano po ba yung Patmos? Ito ay isla sa bansa ng Greece. Ang lugar kung saan ang araw ay sumisikat sa silangan, coastal region ng Asia Minor. Next. Ang isa pang anghel na tinutukoy, maliban dun sa apat, kung susuriin nyo, eto po, context. Diyan po wala ang Iglesia ni Cristo. Ang mga Iglesia ni Cristo kapag nagpaliwanag, out of context. Bakit? Kung binasa nila
yung buong libro ng Apokalipsis, makikita nila na yung anghel na tinutukoy sa Apokalipsis 7:2 ay si Cristo. Bakit? O, pakipicturean po itong mga talata na ito. Lahat po ng talata na ito ay galing sa aklat na Apokalipsis. Babasahin ko po sa inyo kung bakit ko sinabing yung anghel sa Apokalipsis 7:2, si Cristo yon, hindi si Felix Manalo. Babasahin ko po sa inyo. Uumpisahan ko po sa unang kapitulo ng Apokalipsis. Apokalipsis 1:1. Pagkatapos po nitong part 1, magpapamerienda na po. Sandali lang po, matatapos na po ito. At habang nagpapamerienda po tayo, pwede pong magtanong sa unang bahagi. Apokalipsis 1. Sabi dito, ito ang pahayag ni Jesucristo na ibinigay ng Diyos sa kanya at kanyang inihayag kay Juan na alipin niya sa pamamagitan ng anghel na kanyang isinugo. Okay. Sa unang pagkakarinig, parang sino nagsusugo? Si Cristo, di ba? Parang si Cristo. Pero ulitin ko po. Ito ang pahayag ni Jesucristo na ibinigay ng Diyos sa kanya. Okay? Pahayag ni Jesucristo na ibinigay ng Diyos sa kanya at kanyang inihayag kay Juan. So yung Diyos nagpahayag kay Cristo, si Cristo nagpahayag kay Juan. Alipin niya sa pamamagitan ng anghel na kanyang isinugo. Sino nagsugo ng anghel? Yung Diyos. Sino yung anghel? Si Cristo. Paano po natin malalaman na si Cristo talaga yung anghel na yan? Basahin pa po natin. Apokalipsis 7:2. At nakita kong umaakyat sa gawing silangan ng isa pang anghel, taglay ang pangtatak ng Diyos na buhay. Sumigaw siya sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihang maminsala sa lupa at dagat. O merong isang anghel, bumababa naman sa langit. Umaakyat sa gawing silangan yung anghel papuntang langit. 8:3. Dumating ang isa pang anghel na may dalang gintong sunugan ng insenso at tumayo sa harap ng dambana. Binigyan siya ng maraming insenso upang ihandog sa dambana na nasa harap ng trono, kasabay ang mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. Maanghel na naman. Pero tingnan niyo po yung ginagawa ng anghel sa binabasa ko. Jis 1-3. Pagkaraan nito, nakita ko isa pang makapangyariang anghel na bumaba mula sa langit. Siya'y nababalot ng ulap at may bahaghari sa kanyang ulunan. Nagniningning na parang araw ang kanyang muka at parang mga haliging apoy ang kanyang mga binti. May hawak siyang isang maliit na aklat na nakabukas. Itinungtong niya sa dagat ang kanyang kanang paa at sa lupa naman ang kaliwa. Sumigaw siya, ang kanyang tinig ay parang atungal na leon. Pinugon siya ng dagundong ng 7 kulog. Ito naman po, pinapakita isang anghel na napaka makapangyarihan. At sa bandang huli, 22-28, ang sabi po dito, sinabing nagpatotoo na lahat na ito, tiyak nga, darating na ako. Amen, dumating ka nawa, Panginoong Jesus. Naway makantang na lahat ang kagandahang loob ng Panginoong Jesus. So kung titingnan niyo po, lahat ng anghel na binanggit sa Apokalipsis ay hindi ordinaryo anghel. Puro mga anghel na may kapangyarihan, puro mga anghel na sinugo ng Diyos, puro mga anghel na nagtataglay ng kapangyarihan ng Diyos. Sa makatwid, si Juan na nakakita sa anghel na alipin ni Jesucristo, si Juan, ang kanyang pangitain sa 7:2 ay nakapatungkol kay Kristo. Next. Taglay ang pantatak ng Diyos na buhay, yung anghel na nasa 7:2. Ang anghel na ito ay nagtataglay ng kapangyarihan na galing sa Diyos at lahat ng kapangyarihan ng Diyos ay makikita kay Kristo. Next. Mga puno, lupa at dagat, mga makasalanan na dapat tatakan bago pakawalan ng pagkawasak. Next. Huwag muna niyong pinsalain ng lupa, dagat at punong kahoy. Ang kapahintulutan ng puminsala ay ibinigay ng Diyos, pero kailangan munang tatakan ang mga lingkod ng Diyos. Next. Ang pangitain ay nagpatuloy pa sa mga susunod. Ang pangitain na ito sa Apokalipsis 7:1-3
ay nagpatuloy pa sa mga susunod na kapitulo at talata, pero hindi na ipinaliwanag ni Felix Manalo sapagkat hindi na ito aangkop sa panlilinlang na ginagawa niya sa mga tao. Next. Okay. Yung pong gustong magtanong patungkol sa Apokalipsis na pinag-usapan po natin, paglilinaw sa mga datos na binigay ko, paglilinaw sa paliwanag base sa Biblia, maaari po tayo magtanong. Meron po tayong tatlong mic dyan sa likod para hindi na po kayo lalapit dito. Pero kailangan po kayong magpakilala, sabihin ang totoong pangalan, lugar na pinanggalingan, at kung kayo po hindi katoliko, sabihin niyo po kung anong sekta kayo para po mas maliwanag ang ating mga tanungan. Pwede pong dumoble kung gusto niyo dumoble. Unlimited, ano po yan? Unlimited ensaymada. Eat all you can ensaymada. Ay, dito. Isang kahon. Bigyan isang kahon tayo. Siguro po merong nag-iisip dito, kung ako po ay makikipagdebate sa Iglesia ni Cristo, ang sasabihin ko po sa inyo, kung may mga ministro dito, hindi po ako makikipagdebate sa inyo, pero ako po ay willing na pumunta sa inyong kapilya para ipaliwanag kung bakit kami ang tunay na simbahan. Ako din po ay willing na anyayahan kayo magsalita sa loob ng simbahang Katolika dyan sa San Vicente Ferrer. Pero po, kapag po ako'y nagsalita at kayo'y nagsalita, magtatanong po kami sa inyo. At ganoon din naman po kayo, pwede po kayo magtanong sa akin. Basta po, anyayahan nyo lang ako sa loob ng inyong kapilya. At aanyayahan ko din po kayo sa loob ng aming simbahan. At ipapangako ko po sa inyo, bibigyan ko kayo ng mahigit kumulang na 800 hanggang 1,000 Katoliko na makikinig kung bakit kayo ang tunay na iglesia. Pero magtatanong po kami pagkatapos ng magpaliwanag. Okay, so sana po lahat ay nakakuha na ng pandesal na kasing laki ng plato. Ayan po, kailangan ko na pong apurahin at meron na pong mga, ano ba tawag din eh? Sandali na lang po, diretso na tayo. Okay, so nakita po natin na yung mga pinaniniwalaan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na si Felix Manalo ang sugo, yun ang dahilan kung ba't sila naniniwala din na sila ang tunay na Iglesia. Kasi, sa totoo lang po, hindi naman talaga sumusunod. Ito po, tahasan kong sasabihin. I-video nyo ako, picturean nyo ako, i-record nyo ako, pero tahasa kong sasabihin sa inyo, ang mga iglesia ni Cristo at mga ministro nito, hindi sumusunod sa pamantayan ng mga dalubhasa sa banal na kasulatan kung paano ipapaliwanag ang Biblia. Ang basihan ng kanilang paliwanag ay nakabase sa kanilang mga ministro at kay Eduardo Manalo. Kung ano ang sasabihin ng sanggunian, ng paraan ng pagpaliwanag ng Biblia, yun lang ang kanilang tatanggapin. Sasabihin nyo sa akin, Father, eh merong mga ministro nag-aaral ng Biblia sa ibang bansa, sa ibang mga universidad. Sa Harvard, may nag-aaral. Oo nga po, nag-aaral sila doon. Pero, nag-aaral sila para makakuha ng degree. Hindi sila nag-aaral para maunawaan ang tunay na kahulugan. Kasi kung talagang nag-aaral sila,
makikita nila na ang paliwanag ni Felix Manalo sa Apokalipsis 6, 12 hanggang 17, at sa Apokalipsis 7, 1 hanggang 10, makikita nila na mali ang paliwanag ni Felix Manalo. At yung mga susunod pang nagpaliwanag noon. Okay, so dumako na tayo. Bakit ko sinabing ang tunay na Iglesia ni Cristo? Roma 16:6. Next. Yon. Ang INC 1914 na itinatag ni Felix Manalo, sila ba ang tinutukoy ni San Pablo Apostol sa kanyang sulat sa mga taga-Roma? Next. Ano ang paliwanag ni Felix Manalo base sa kanyang sariling interpretasyon ng Biblia bilang sugo ng Diyos daw? Ito pong sasabihin ko sa inyo, ito yung turo ng ni Felix Manalo na ibinaba niya sa Iglesia ni Cristo 1914. Una, sabi niya, may tatlong banal na tanda ang tunay na iglesia. Una, ito ay itinatag ni Cristo. Yan po yung mga talata na ginagamit nila para sabihin na itinatag ni Cristo. Pangalawa, ang tunay na iglesia ay nakapangalan kay Cristo. Kaya po, Gawa 20:28. Yung Roma 16:16, Iglesia ni Cristo yan. Pero yung Gawa 20:28, ang ginagamit po kasi nilang translation galing kay Mr. Lamsa. Sino po ba si Mr. Lamsa? Si Mr. Lamsa po, mahusay sa salitang Hebreo, mahusay sa salitang Griego, pero hindi nag-aral ng Biblical Science. Yung po yung ginagamit nilang translation. Translation ni Lamsa. Okay. Pangatlo, ang mga ministro ng tunay na iglesia ay pinili at sinugo. Ayan. Ayan po yung mga talata na ginagamit nila. Tingnan niyo po mabuti. Hindi ko na po babasahin. Next. Okay. Ito. Noong 1914, nangaral si Felix Manalo. At sinabi niya na ang tunay na iglesia ni Cristo ay tumalikod. Ito po ang basihan nila. Kung bakit daw 1914 sila sumulpot, tumalikod. Ano? Kaya lang yung kaganapan ng hula nila tungkol sa sugo, wala nang kwenta yon. Pinakita ko na sa inyo kung sino yung anghel. Ang anghel ay si Cristo, hindi si Felix Manalo. Ano ba ang nilalaman ng Gawa 20:29-30 na ito ang basihan nila ng pagtalikod daw ng tunay na iglesia? Basahin nga natin. Kung ano yan? Gawa. Nawala na. Ayun. Ito po, sinabi ni San Lucas. Ang gumawa po, ang nagsulat po ng Gawa ng mga Apostol ay si San Lucas. Yung pong nagsulat ng Ebanghelyo ni San Lucas, for your information. Sabi po, alam kong pagkaalis ko'y magsisipasok ang mababangis na asong gubat at walang patawad nilang lalapain ang kawan. Mula na rin sa inyo'y may lilitaw ng mga tao magsasalita ng kasinungalingan upang mahikayat at sumunod sa kanila ang mga alagad. Ayan, yan ang konteksto. Dahil dyan, sabi ni Felix Manalo, tumalikod ang simbahang Katolika, ang tunay na iglesia na tinayo na ating Panginoon. Next. Yung mababangis na lobo, pumasok. Sino ba yung mababangis na lobo? Sabi, yan daw yung mga obispo. Dahil yung mga obispo, mga pari, mga kardinal, pinapasakitan ang mga miyembro ng simbahan. At yan po yung kanilang talata na ginagamit. Next. At sa ikalawang Tesalonica 2:4, sabi nila, yan daw ay patungkol sa Santo Papa. Dahil ang Santo Papa daw, ano tag dito? Ipinoprosisyon. Makikita nyo sa YouTube yon. Nung araw, ang Santo Papa pinoprosisyon, binubuhat, hinahalikan ng paa. Yan daw yung mga tanda ng pagsira ng Papa sa tunay na iglesia. Dahil daw, kinukuha ang karangalan mula sa mga tao. Yan po yung ginagamit nila. Next. At ang kaganapan ng hula sa kasaysayan ng mundo, eto na. Noon daw 325, si Emperador Constantino, gunawang opisyal ang reliyon ng imperyo, ang simbahang Katolika, nung nagsanib
ang imperyo at ang simbahan, doon na, unti-unting tumalikod ang simbahan. Ayan. At si Emperor Justino, noong 6th century, nagsara na ang pagtalikod ng tunay na iglesia. Ibig po sabihin, sabi ni Felix Manalo, ang pagtalikod ng simbahang katolika naganap noong pagkamatay ng huling apostol. Pero ang kaganapan ng pagtalikod naganap noong panahon ni Emperor Justino, noong 6th century, nawala na ang tunay na simbahan. Ayon. Kaya po simula noong 6th century hanggang 1914, lahat ng mananampalatayang katoliko, milyon-milyon, nasa impyerno ngayon. Ulitin ko, noong 6th century, tumalikod na ang kaganapan ng pagtalikod ng tunay na iglesia at ang pag-usbong ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Yan ang umpisa ng pagkabulid ng tao sa impyerno. Kaya po noong taong 600 hanggang 1914, lahat ng tao doon, pati mga Protestante, nasa impyerno. Noong pong pinagninilayan ko yon, sabi ko, ayoko nang mapunta sa impyerno. Bakit? Siksikan. Be, siksikan na. Abe, iba, 1,300 years, lahat ng Katoliko nasa impyerno. Hindi lang Katoliko. Desiksika na doon. Kaya wag na kayong mag-aasang pumunta sa impyerno, siksikan, mahirap, no? Okay, next. Okay. Yan po ay blanco kasi sasabihin ko na sa inyo ang totoo. Yun po yung paliwanag nila. Ito ang katotohanan dyan. Una, si Felix Manalo, sabi niya, kapag wala sa Biblia, hindi totoo. Sabi niya dito, kapag wala sa Biblia, kapag hindi nakasulat sa Biblia, hindi totoo. Bakit? Sapagkat ang Biblia mismo ay makapagbibigay sa iyo ng katotohanan. Kumbaga, yung Biblia, self-sufficient. Pagbasa mo pa lang, ano na yung katotohanan? Kaya ang una niyang ginawa, tinanggal niya ang Fathers of the Church. Ano po ba yung Fathers of the Church? Yung mga kahalili ng mga apostol. Lahat ng sumusunod sa mga apostol, tinanggal niya lahat yun. Walang kwenta yan. Eka, ang paniniwalaan natin yung mga apostol, namatay na lahat. Yung mga sumunod yan, wala nang kwenta. Bakit? Sapagkat ang Biblia, nakakapagbigay ng katotohanan, ito pa lang. Kapag wala sa Biblia, hindi totoo. Yun ang sabi niya. Kaya kayong mga Katoliko, ipakita niyo sa amin, sabi ng mga ministro, o yung mga ministro na yan, di ba sinasabi niyo sa mga Katoliko, ipakita niyo sa amin, nasaan ang salitang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Biblia. Ipakita niyo eka sa akin. Kapag naipakita niyo, magiging Katoliko ako. Di ba? Yan sinasabi nila eh. Kami eka, nandyan, Roma 16. Magbatihan kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng mga iglesia ni Cristo. Eh kapatid, mga ministro, kung nandito man kayo, kapag ganyan ang inyong argumento, tatanungin ko kayo, saan makikita ang pangalan ni Felix Manalo bilang sugo at anghel dito sa Biblia? Kapag naipakita nyo din sa akin na si Felix Manalo, yung pangalan na Felix Manalo dito sa Biblia, na siya ay sugo at anghel na nakapangalan doon, magiging iglesia ni Cristo ko. No, ako po eh, sinusunod ko lang yung kanilang argumento. Kasi sinasabi nila, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay hindi tunay na iglesia sapagkat wala yung pangalan dito. O ngayon, tatanungin ko kayo, yung argumento nyo, kung wala dito, hindi totoo. O sige, Felix Manalo, pakita nyo sa akin. Ano yung sasabihin nila? Ay, hindi, Eka. Yung Eka Apokalipsis 7:2. Yung Eka sumisimbolo. Yung Eka si Felix Manalo. Ang hirap sa kanila, pag hindi naaayon yung talata sa kanila, hindi pwede. Pero pag naaayon sa kanila, pwede. Ganon ang pamamaraan ng panlilinlang ng mga ministro na Iglesia ni Cristo. Walang consistency. Kapag sinabi ni Felix Manalo,
Una, sinabi niya, ang Biblia self-sufficient. Pagbasa mo pa lang, nandiyan ay katotohanan. Eh bakit ini-interpret mo? Di ba? Kung self-sufficient ang Biblia, bakit kailangan mo interpret sa amin na yung angeles ikaw yan? The mere fact na ini-interpret mo, ibig sabihin, hindi self-sufficient yan. Ang hirap, pag si Felix Manalo, si Eduardo Manalo, si Iranio Manalo at mga ministro ng Iglesia ni Cristo ang nag-i-interpret ng Biblia, sinasabi nilang sila ang tama. Pero pag iba na nag-interpret, mali lahat. Ah, yun tinatawag na kasagsagan ng kayabangan. Paano hindi magiging mayabang yon? Sino ba nagsabing anghel si Manalo? Si Manalo. Sino nagsabing siya ang sugo? Sino nagsabing sugo si Manalo? Si Manalo din. O ngayon, punta na tayo dito. Kapag ba hindi nakasulat ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dito sa Biblia, hindi sila yung tinutukoy sa Roma 16:16. Anong sabi ko? Mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, bigyan nyo ng konteksto at bigyan nyo ng hustisya si San Pablo. Alam nyo kung si San Pablo ay mabubuhay? Eh nako, sisigawan kayo niyan eh. Bakit? Kasi siya, alam niya kung bakit na sinulat yan. At sa pag-aaral ng mga dalubhasa, sa entrada pa lang, sa Roma, sa unang sulat, sa sulat San Pablo Apostol, Roma, Kapitulo 1:8, doon pa lang makikita mo na kung ano ibig sabihin niyan eh. Ewan ko nga ba kung bakit ayaw tingnan ng mga ministro eh. Babasahin ko sa inyo. Roma 1:8, umpisa pa lang. Babasahin ko sa inyo, ibig sabihin niyan. Roma, Kapitulo 1, versikulo 8. Sabi ni Pablo, si San Pablo po ang sumulat dito. Ngayon, ano ang layunin ni San Pablo sa mga taga-Roma? Para parangalan sila. Bakit sila pararangalan ni San Pablo? Sapagkat ang mga Romano nung mga panahon na yon, sikat na sikat. Saan? Sa kanilang matibay at marubdob na pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya ipinagmamalaki siya nila ni San Pablo. Ito, Roma 1:8, ano sabi niya? Sabi ni San Pablo, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Diyos sa pamamagitan ng Jesucristo dahil sa inyong lahat. Mga tiga-Roma yon, yung mga Romano. Nagpapasalamat siya sa Diyos sa pamamagitan ng Jesucristo dahil sa inyong lahat sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang balita sa buong daigdig. Pinasasalamatan niya yung mga Romano. Bakit? Sapagkat ang inyong pananampalataya ay kabalitaan. Matindi daw kayo, brother. Sabi ni San Pablo sa mga tiga-Roma, matindi pala kayong manampalataya. Ano? Yan ang konteksto. Papuri, parangal sa mga Romano dahil sa kanilang marugdob, matibay, at malalim na pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya kung babasahin nyo, alam nyo, ito pa isang hirap. O, yung mga ministro nandito, sabihin nyo kung mali ako. Ito, sinabi sa akin ng tsahing ko na Iglesia ni Cristo at yung mga pinsang buo ko na Iglesia ni Cristo, bawal silang magbasa ng Biblia. Kung ano lang ang itinuturo pag nagpupunta sila doon sa kapilya, yun lang ang dapat nilang paniniwalaan. Tapos sasabihin sa akin ng kaibigan ko, si Israel, maging mapanuri. Paano ka magiging mapanuri? Eh kung ano lang ibigay sa iyo, lulunukin mo. Katulad nito, kapag binasa mo ang sulat sa Pablo Apostol sa mga taga-Roma, magmula umpisa hanggang huli, makikita mo na itong Roma 16:16 hindi pinatutungkulan sa Iglesia ni Cristo na tinatag noong 1940 ni Manalo. Dahil ang konteksto ni San Pablo Apostol sa Roma 16:16, basahin natin. Ilaw. Asan ba'y tarel ko? Roma 16:16, sabi ni San Pablo, bago ito ha, bago yung Roma 16:16, sa umpisa pa lang, binati na ni San Pablo yung mga tagapaglingkod, manggagawa sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. At sa bandang uli, sabi niya, magbatian kayo
Bilang magkakapatid na nagmamahalan, binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Cristo, ng lahat ng mga iglesia ni Cristo. Tanong, Father, eh kung hindi po yan yung iglesia ni Cristo 1914 na tinatag ni Manalo, sino po yung iglesia ni Cristo na yan? Balikan po natin yung tatlong pamantayan. Sino nagsulat? Ano ang layunin ng nagsulat? At ano ang sitwasyon nung sinusulat yon? Alam niyo po, yung unang mga tagasunod ni Cristo, mga Hudyo, kaya nga kung babasahin niyo yung Agawa ng mga Apostol, makikita niyo, wala na si Cristo, pumupunta pa rin sila sa sinagoga. Pumupunta pa rin sila sa templo. Mga Hudyo yan eh. Mga Hudyo yan eh. Bakit ngayon sila tinawag na Iglesia ni Cristo? Kasi, kinick out sila. Kinick out ng mga Pariseo. Kasi sabi niya, kung talagang Hudyo ka, hindi ka susunod kay Cristo. Eh pumupunta kayo dito sa templo namin. Nakikibasa kayo ng salita ng Diyos. Nakikinig kayo ng sermon ng mga Pariseo. Pero hindi nyo naman ginagawa yung ginagawa namin. Ang ginagawa nyo, yung Cristo nyo na namatay. Eh lumayas kayo. Yon, kinick out ang mga Hudyo na Kristiyano nung panahon na yon. Kaya si San Pablo, sa lahat ng kanyang mga sulat, lalo na sa mga taga-Roma, ginamit niya Iglesia ni Cristo para bigyang diin na, hoy, hindi na kayo Hudyo, ha? Although Hudyo kayo, pero hindi na kayo Hudyo. Hindi na yan ang reliyon nyo. Sumusunod na tayo kay Cristo. Iglesia ni Cristo na tayo. Ano? Ngayon, sila ba yung INC 1914? Hindi. Bakit? Sige nga, kung may mga ministro pang nandito, ipakita nyo sa akin ang koneksyon ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas sa Iglesia ni Cristo sa Roma. Eto, Roma 16:6. Mga Iglesia ni Cristo to sa Roma. Sasabihin ng mga yan, kasi ito ang sinasabi sa akin ng aking mga tiyahin eh. Aba, hindi na Eka maipapakita. Bakit? Eh kasi nga Eka, tumalikod na. Ano ka ibig sabihin nun? Nalipol na lahat. Imagine ninyo, nalipol daw yung tunay na iglesia. Yung lahat ng miyembro ng tunay na iglesia, nalipol! Kaya hindi na makikita yung koneksyon ng Iglesia ni Cristo 1914 sa Iglesia ni Cristo sa Roma 16:6 dahil nalipol eh. Eh sino natira? Si Felix Manalo. Eh tayo. Ah, eto. Tayo. Roma 16:16. Isinulat. Kailan ba sinulat to? Dali lang. Alam nyo, napakadaling malaman kung sino nagsisinungaling ngayon eh. Lalo sa mga sekta. Punta ka lang kay Google. Masarap si Google eh. Teka ha. Alam nyo, si Google eh, ano eh. Palagay ko, darating ang araw, magkakaroon ng iglesia ni Google. Mahusay eh. Okay. Yung sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma ay isinulat noong taong 56 AD. Ano? 56 AD. Ang nakakatawa niyan, itong mga iglesia ni Cristo na ito sa Roma, noong 56 AD, matutuntun mo hanggang ngayon, walang patid, hindi nalipon, nagpapatuloy. At tandaan nyo, punta rin kayo sa iglesia ni Google. Tingnan nyo yung mga apostol, isa-isahin nyo kung nasan sila ngayon. Lahat ng simbahan, lahat ng iglesia, lahat ng komunidad na itinayo ng mga apostol nung sila'y nabubuhay pa hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso, pumunta kayo sa Turkey. Ang Epesos po nasa Turkey. Nandun pa rin, nakatayo. Sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Tesalonica. Tesalonica nasa Greece. Pumunta kayo sa Greece. Nandun pa rin, nakatayo. Ano yon? Simbahang Katolika. Tanong, komo ba nakapangalan sa Iglesia ni Cristo 1914, Roma 16:6, sila na original?
Hindi. Sabi nga ni Brother Paras ng Catholic Faith Defenders, Levi's, ewan ko napanood niya, ha? Yung Levi's na nasa Robinson at Levi's na nasa Bangketa, parehas na Levi's ang pangalan, pero original ba yung nasa Bangketa? Yung Tic-Tic-350? Sino original? Nasa Robinson. So, ibig sabihin mga kapatid, hindi ko ang pangalan ng INC 1914, eh, Iglesia ni Cristo, sila na yan. Una-una, hindi nga nila masabi kung saan sila nagmula eh. Ano, kumbisido sila na si Felix Manalo Anghel. Ayan ang pinakita ko sa inyo. Ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis, sa pahayag, sa pagbubunyag, ay hindi si Felix Manalo, si Cristo. Sa nasusulat, basahin mo kasi yung buong Apokalipsis. Hindi ka chap-chap boy. At yan mga kapatid, ang ibig kong sabihin, ang tunay na Iglesia ni Cristo. Ang tunay na Iglesia ni Cristo ay nakapaloob ngayon sa simbahang Katolika. Bakit? Dahil sa banal na kasulatan at dahil sa kasaysayan. Amen. Bukas na po ang tanungan base sa pangalawang topic. Teka wala pala, meron pa to. Sige, baba. Meron pa to, nakalimutan ko. Yan, panghuli. Dahil ang mga Iglesia ni Cristo, ang kanilang pamantayan ng pagpapaliwanag ng Biblia ay chap-chap, kumukuha kung saan-saan, pagduduklay-duklayin para makabuo ng isang turo. Ito, isasuggest ko sa kanila. So, chap-chap. Mateo 27:5. Inihagis ni Judas sa loob ng templo ang 30 pirasong pilak at pagkaalis doon, siya'y nagbigti. Isunod natin si Lucas 10:37. Kung gayon, humayo ka. Ganon din ang gawin mo. Okay ba yan? Oh, ano, nasa na yan? Ayan, nasa Biblia. Ano sabi sa Mateo 27:5? Pagkaalis doon, nat siya'y nagbigti. Ano naman sinabi sa Lucas 10:37? Pag pinagdugtong natin, kung gayon, humayo ka, ganun din ang gawin mo. Oh, magbibigti kayo. Eh, ganyan po ang pamamaraan ng mga Iglesia ni Cristo. Chap-chap. Hindi nila kinukuha yung context. Ano? Panghuli. Ito, nanonood ba kayo? Sa YouTube. Maganda rin si YouTube. Isa pang magiging iglesia yan. Baka 2050, may iglesia ni YouTube. Panoorin niyo yung ang pagbubunyag na Iglesia ni Cristo. Isa pang di ko na nagustuhan doon, kung nandito pa yung mga ministro, sabihin niyo sa Net 25. Diniinan nila na merong pare na sumapi sa Iglesia ni Cristo. Si Father Christopher Yu. Tanda-tanda ako pa. Yu ba? Tama ba? Ah, tama, no? Father Christopher Yu. 30 minutong national televised. Paulit-ulit sinasabi ng mga ministro na paring katoliko. Eh ako naman eh, alam niya, ako po mapanuri talaga ako. Bedesinuri ko, Father Christopher Yu. Alam niyo po ba, hindi po siya paring katoliko. Siya po ay miyembro ng Apostolic Catholic Church. Hindi po, wala pong kaugnayan ng Apostolic Catholic Church sa Roman Catholic Church. Pero ang mahirap, yung, kung nandito pa yung mga ministro, mahirap sa mga ministro nyo na nasa Net 25, diniinan ng 30 minuto paulit-ulit na paring katoliko ito lumipat sa Iglesia ni Cristo. Hindi ko po alam kung tinanggal na nila doon yon, pero kahit tanggalin nila, na-download ko na. Di ba, kapatid na Renz? Na-download ko na. Pangalawa, isa pang di ko nagustuhan. Sabi nila, yung pa rin, Net 25, mga ministro na Iglesia ni Cristo, tayo daw, ito lang ang basihan ng turo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang Catechism of the Catholic Church. O yung mga iglesia na dito, ito po ang itsura ng Catechism of the Catholic Church na palaging binabanggit ng ministro nyo. Ito po itsura niyan. Sabi po ng mga ministro, Iglesia ni Cristo, ito lang daw ang basihan natin sa pagtuturo, hindi daw ang Biblia. Eh kung di ba naman kayo, ano eh,
Ayokong magkwan dahil ano? Mahirap. Baka mali pa ako na assignment. Sabi po nila, ito lang daw ang ating basihan, Catholic Catechism of Catholic Church. Hindi, wala daw tayong Biblia. Mga kapatid na Iglesia ni Cristo, kung talagang mapanuri kayo, bumili kayo nito, buklatin nyo at makikita nyo lahat ng turo ng simbahang Katolika, nakapaloob din lahat ng talata sa Biblia na basihan at pundasyon na itinuturo ng simbahang Katolika. Huwag po kayong lunok lang ng lunok sa sinasabi ng mga ministro nyo. Hanapin nyo yung aklat. Bakit ko nasabi lunok lang kayo ng lunok? Noong isang araw, may nag-post si Israel Ocampo. Taga Kalabasa yata. Ah, Kalabasa ba? Ah, hindi mo matanda. Ipinos. Sinabi ba naman sa akin, eto eh kasi sinasabi ng mga amo mo. Sabi sa akin, mga amo ko. Eh, sino ba yung amo ko? De, siyempre, yung mga obispo, yun ang aking boss. De, tinignan ko yung pinos niya. May nakalagay doon, Bishop Stephen Neal. Sabi ko, de, nag-post. Palagay ko ka ako hindi ito, obispong katoliko. Pero madiin na madiin si Israel. Sinasabi na, obispong ano yan, katoliko. Abay, de, pumunta na naman ako sa iglesia ni Google. Alam niyo kung bakit ko sinabing ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, lunok na lang lunok? Bakit ka magpo-post sa Facebook nang hindi mo sinusuri yung pinopost mo? Alam niyo po si Bishop Stephen Neal, kung sino? Siya po ay hindi katoliko, siya ay Anglican. Ang mga Anglikano walang koneksyon sa katoliko, pero madiin na madiin. Kaya mga kapatid, kung tayo mapanuri, makikita natin ang panlilinlang na ginagawa ng mga Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng paggamit ng Biblia at pag-chap-chap. Sinabi ni Manalo, Felix Manalo, ang Biblia daw self-sufficient. E ba't mo ini-interpret? Ang hirap, si Felix Manalo, si Eranio Manalo, si Eduardo Manalo, pwedeng magpaliwanag sa Biblia. Pero kami, hindi pwede. Bakit? Kasi daw, yung lolo nila, sugo. Ayun, pinakita ko sa inyo, sino ba sugo? Sino ba nagsabing sugo siya? Yung Biblia? Sabi ng mga Iglesia ni Cristo, binasa Biblia, yung Biblia eka, sinasabi, sugo siya. Lokohin mo, lelang mong panot. Hindi Biblia nagsabi, kayo ang nagsabi. Kasi kung tunay niyong susuriin ng Biblia, hindi ganun ang sinasabi ng Biblia. Ang sinasabi ng Biblia, yung isang anghel, si Cristo, hindi si Felix Manalo. Amen! Amen. Lahat po ng gustong magtanong, bibigyan ko po kayo ng isang araw sa pagtatanong. Hanggang bukas, pwede po kayo magtanong. Basta lang po huwag aabot ng alas 7 na umaga, dahil ako po may misa na alas 7 na umaga bukas. So kung pwede pong tapusin na natin alas 6 ng umaga, kinabukasan. Pero pwede lang pong magtanong, mag-umpisang magtanong ngayon. Bibigyan ko po kayo ng 10 minuto para mag-isip-isip ng inyong tanong at ako po ay uwi muna sa ano sa San Vicente. Babalik ako po kayo. Huwag po kayong alis. Babalik po ako. Kasi mukhang nag-iisip pa po kayo eh. Sige po. Pwede po tayo maglinaw. Noong ako po ay inanyayahan na Iglesia ni Cristo, meron pong mga youth ng Iglesia ni Cristo na pumunta sa kumbento. Inanyayahan po ako sa kanilang pamamahayag. Sabi ko po, pupunta ako, pero magtatanong ako. Sa pamamahayag po yata nila, hindi pwede magtanong eh. No? Pwede ka lang umaten, pero hindi ka pwede magtanong. So hindi daw po pwede magtanong, kaya hindi po ako nagpunta. Sayang po, sana napicturan nila ako. At sinabing, ayan, may paring umaten ng pamamahayag. Ganito nga po dapat ako pupunta. Isasama ko po sana si Jesus. Ito po, yung... Sasama ko po sana si Jesus, yung Diyos-Diyosan na sinasamba natin. Ito, Diyos-Diyosan sa kanila ito eh. Meron po bang tanong?
po kayong mahiya. Kung meron pong ibang sekta dito, huwag po kayong mahiya. Hindi po ako naninigaw. Hindi rin po ako nagmumura, katulad ni ano. Napanood niyo po ba yun? Katulad ni Juan. At di po ako magbabalistik. Magtanong po kayo para sa paglilinaw. Para po tayo sa katotohanan. Bibilang po ako ng hanggang 1,000. Pag wala pong magtatanong, uwi na po tayo. 1, 2, 3. So kung kayo po ay may tanong patungkol kay Felix Manalo, huwag po kayong pupunta sa iglesia ni Google. Wala po silang ina-upload dun eh. Makikita nyo lang po doon kung paano siya sinugo ng Diyos. Nagkulong ng 3 araw sa loob ng kwarto, hindi yata kumain. Tapos pagkatapos ng 3 araw, yun, siya na ang sugo. Meron pong mga ministro, ayun. Mother, gusto ko lang pong malinawan. Ano po ba yung kaso ng rape ni Felix Manalo? At bakit po siya ang kinasuhan ng rape? Hindi siya nakulong. Pakipaliwanag po. Actually po, sandali lang po ha. Sandali lang po. Iglesia ni Google. Ah. Ha? Hindi, kilala ko yung nagtanong. Kapanalig yan eh. Ito po, ang nagkaso po ng rape kay Felix Manalo ay si Rosita Trillanes. Pero alam niyo po, ano yung kaso na yon? Iglesia ni Google, Rosita Trillanes, Felix Manalo, rape, gano'n. I-type niyo mamaya, no? Hindi ko na, ano. Ang nagkaso po niyan, si Rosita Trillanes ay kanyang miyembro. At sabi po, ni-rape siya. Nakarating po sa husgado at sinabi po ng huwes na si Felix Manalo ang pinaka may mababang moralidad sa bansa noong panahon na yun. Pinakamababa ang moralidad ni Felix Manalo nung panahon na yon. Bakit di siya nakulong? Bakit di siya nakulong? Showbiz na yan. Hindi po, totoo po yun. Hindi siya nakulong. Pero sinabihan siya ng judge, pinakamababang moral, immoral, si Felix Manalo. Ngayon po, yung tanong na bakit di siya nakulong, yung pong mga anak nyo, may YouTube, may Google, tingnan nyo lang po sa Google kung ba't di siya nakulong. At makikita nyo dahilan. Dahil masyado silang malakas at may sindikato na sila noon nung panahon pa lang na yun. Kaya nakalagay doon, meron siyang article, Felix Manalo, an angel or a sex maniac? Ngayon sasabihin niya, Father, di ba may mga pari din ganyan? May mga obispo din ganyan? Oo naman. Pero hindi namin tinatago. Di ba? Hindi namin tinatago. At tanong doon, kahit hayagan, nabuwag ba ang Iglesia Katolika? Hindi, di ba? Bakit? Kasi ang Iglesia Katolika, hindi lang pinamumunuan ng mga papa, kardinal, obispo at pari. Ang Iglesia Katolika ay pinamumunuan ni Cristo mismo. Kaya kahit ano gawin naming pagsira sa simbahang Katolika, hindi namin masisira. Bakit? Kay Cristo yan eh. Hindi naman sa amin yan. Ang Iglesia ni Cristo, ano nangyari? Nagka-issue sa pera. Ano nangyari? Protektahan ng protektahan. Bakit? Kasi ang isang sekta na itinayo ng isang tao, siguradong guguho. Pero ang simbahang Katolika na itinayo ni Kristo, kahit gaano kasama ang mga pari, obispo, papa, hindi guguho.
sapagkat ito ay pinapatnubayan ng banal na Espiritu. Amen! Amen. May tanong pa po ba? Yung po mga kapatid dating ministro, nasa, sabi po may nagpunta daw. Ha? Ha, umuwi na. Eh, pwede namang magtanong eh. Ba't umuwi? Meron po bang may mga born again yata na pumunta daw? Baka po gusto nyo malinawan. Pero wag po kayo magtatanong tungkol sa born again kasi yung salitang born again, isa pong tema pa yon. Pag sinagot ko po yun ngayon, eh hanggang bukas na po tayo. Dito po muna tayo sa tema na to. Meron pa po ba? Ay, ano, dun po. Ay, Mike, please. Ay, ano yan? Wireless. Magpakilala lang po. Po si Eduardo Muligan, Iga Concepcion. At ito po ay maaaring hindi natin nabanggit doon sa pinakita natin sa screen. Pero gusto ko lang po ito malinawan. Sa ngayon po sa pag-aaral, doon sa mga religion na naitatag sa Reiki, mayroong limang religion na unang naitatag. At dito po, isa ay ang Kristyanismo, na kung saan nakabase ang paniniwala tungkol kay Jesucristo. Matatawag po bang Kristiyano yung mga hindi Katoliko Romano? Matatawag po din po ba silang Kristiyano? Apo. Lahat po ng tao na naniniwala na si Kristo ay Diyos, Diyos na totoo at taong totoo, sila po ay maaaring tawaging Kristiyano. Pero kapag ikaw ay hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos na totoo at taong totoo, at para sa iyo si Kristo ay tao lang, at sinasabi mong Kristiyano ka, sinungaling ka. Ha? Sapagkat hindi mo maaaring sabihin na Kristiyano ka, sapagkat ang salitang Kristiyano ay nagmula sa pangalan ng ating Panginoon. Tinawag ng Kristiyano ang mga naunang tagasunod ni Kristo na mga Hudyo para bigyan diin ang kanilang pagsunod kay Kristo. At lahat na sumunod kay Kristo, nung panahon pa ng mga apostol, naniniwala na si Kristo ay Diyos, hindi lang tao. Sa mga tuwid, kung ikaw ay sinasabihin mo sa akin Kristiyano ka, pero hindi ka naniniwala na si Kristo ay Diyos, peki ka, sinungaling. Yan po yung ginagawa ng Iglesia ni Kristo. Sinasabi nilang siya ay Kristiyano, pero hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Ngayon po, kung may magtatanong dito tungkol sa pagka-Diyos ni Kristo, pwede kong sagutin. Pero, humanda kayo kasi hanggang bukas tayo dito. Dahil ang pagka-Diyos ni Kristo, hindi pwedeng one time, big time lang, na isang talata, sasabihin ko na sa inyo, hindi eh. Sa buong bagong tipan, diyan nakapaloob ang pagka-Diyos ng ating Panginoon. Hindi ko nga lang malaman kung bakit yung Iglesia ni Kristo, lalo na si Joe Ventilacion, na nagmamalaki, na nagtapos sa Harvard, Biblical Studies, etc., etc. Hindi naman naniniwala. Basta po naniniwala na si Kristo ay Diyos at tao, matatawag na Kristiyano. Hindi lang po Katoliko. Dahil may mga Protestante din na Kristiyano na naniniwala na si Kristo ay Diyos at tao. Meron pa po bang tanong? Paglilinaw? Patungkol sa Roma 16:16? Patungkol sa Apokalipsis? Pahayag? Pagbubunyag? Tandaan? Bago po tayo mag-iwahiwalay. Meron pong ipamimigay na aklat. Ang bibigil lang po na aklat ay yung mga 18 anyos pataas. Pupunta lang po kayo sa ano? At tandaan nyo po, kapag may nagpapaliwanag sa inyo, tatlo ang tatandaan para masuri at maipaliwanag na mabuti ang salita ng Diyos sa loob ng banal na kasulatan. Una, sino ang nagsulat? Pangalawa, ano ang layunin? Bakit yung sinulat? Pangatlo, ano ang sitwasyon nung panahon na yon ng lipunan nung iyon ay sinusulat?
At sa pamamagitan ng pagsagot sa tatlong tanong na yan, mauunawaan natin ang bawat aklat sa loob ng banal na kasulatan. Huwag kang chap-chap. No? Huwag kang chap-chap. Kasi pag chap-chap ka, patay tayo dyan. Amen? Ang may akda po ng aklat na yan, ano ba title niya? Pagtatanggol ng pananampalataya ay si Brother Marco Evangelista. Nakita ko po siya dito. Brother Marco, pumarinig ka nga. Galing pa po yan ng Manila. Siya po ay nasa Radio Veritas. So habang pinamimigay po ang kanyang aklat, ay pahingi nga na isa. Tapos ipamigay niyo. Ito pong aklat na ito, kapag kayo po ay inakyat ng mga magnanakaw ng pananampalataya, ipakita nyo lang sa kanila to, hindi na sila makakaporma. Brother Marco, meron ka bang sasabihin? Dadagdag ko lang po yung tanong, yung sagot, Father, bakit hindi nakulong si Felix Manalo? Si Felix Manalo po ay kinasuhan ng rape ni Rosita Trillanes. Pero bakit hindi nakulong si Felix Manalo? Umurong po ng demanda si Rosita Trillanes dahil mahirap lang yung pobre. Ang ginawa ni Felix Manalo, kinasuhan niya ng libel si Rosita Trillanes. Kaya ang panibagong tanong, bakit si Rosita Trillanes ay hindi nakulong? So mali yung unang tanong, bakit si Felix ay hindi nakulong? Kasi umurong yung nag-file ng kaso. Pero according to the Philippine Gazette, Republic of the Philippines, ang korte ay nagdeklara na si Felix Manalo este badya de moral, Spanish pa nun. Sa Tagalog, si Manalo ay may mababang moral. Manalo actos immorales. Si Manalo ay gumawa ng mga kahalayan. Kaya yung Iglesia ni Cristo ang itinuro sa atin ng Biblia at ni Father Richmond ay siya rin Iglesia Katolika. Yung Iglesia ni Cristo itinayo ni Felix Manalo, ito po ay narehistro lamang sa gobyerno noong July 27, 1914. Sa makatuwid, iba yung Iglesia ni Cristo na nasa Biblia, iba yung Iglesia ni Cristo na nasa Pilipinas. Pag sinabing Iglesia ni Cristo, ito ay tawag personal. Pag sinabing Iglesia Katolika, ito ay descriptive o paglalarawan. Ano yung Iglesia ni Cristo? Iglesia Katolika. Ibig sabihin, laganap sa buong daigdig. Pero yung Iglesia ni Cristo na mayroong tulis ang simbahan, tinatawag naming simbahang tulisan, yan po'y peke sapagkat na-establish lamang yan sa pamamagitan ng komersyo de industria, Securities and Exchange Commission. Kaya mag-iingat po tayo na sino mang nagdadala ng pangalang Iglesia ni Cristo ay hindi naman totoong Iglesia ni Cristo, kundi mga mandaraya at mga kampo ni Satanas. Sa aking pagtatapos, yung Iglesia ni Cristo na tinawag na Iglesia Katolika, hindi po nagbabago yun sa Biblia. Si Jacob ay ginawang Israel. Si Pedro o si Simon ginawang Pedro. Si Saulo ginawang Pablo. Pero hindi nagbago si Jacob at si Ismael. Isang tao lang yon. Si Simon, hindi naging ibang tao, naging Pedro. Si Saul, hindi naging ibang tao, naging Pablo. Isang tao lang yon. Ang Iglesia ni Cristo sa Biblia ay tinawag na Iglesia Katolika sapagkat yun ang gusto ni Jesus. Mateo 28:19 at Marcos 16:15. Gawin yung alagad ko ang buong sanlibutan. Ang ibig sabihin ng Catholic, universal, pang buong sanlibutan.
Yung Iglesia ni Cristo sa Roma, 1616, ay isa ring Iglesia Katolika na kinaaniba natin ngayon. Kaya huwag kayong magpapadaya, maraming magnanakaw, at ang pinakawalang dyan ay ang kulto, Iglesia ni Cristo na tinatag ng demonyong si Felix Manalo. Amen. Si Brother Marco po. Siya po nagsulat ng aklat na yan. Maganda po aklat yan, sapagkat yung aklat na yan makakatulong sa bawat isa. Kapag ako po ay nagbubunyag ng katotohanan, yan po ang iniiwan ko. Kasi po, sa totoo lang, mahirap naman po talagang maisa-isip lahat ng narinig natin. Pero sa pamamagitan ng aklat na yan, yan ang iuuwi natin. At yan ang ating pagninilayan. At yan ang ating isasampal kung merong mga makukulit na palaging punta ng punta sa inyo. Okay. Ay, naku, sorry. Hindi, isasampal. Isasampal na ano. Kapag makulit lang naman. Ha? Edit mo yun. Cut. Okay, so maraming salamat po sa pagdalo. At ingat po kayo sa pag-uwi. Tayo po ay manalangin bago po tayo umuwi. Manalangin po tayo kay San Miguel Arcangel. Ngayon po ay kanyang kapistahan at naway tayo kanyang gabayan at lukuban ng banal na espiritu upang tayo may pagtanggol sa mga demonyo na aaligan niligid sa ating buhay. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Sancte Michael Arcangeli, defende nos proele contra nicetiam et sidias, diaboli esto presidium, imperet ili Deus, supplices deprecamur tuque, Principes militia celestis satanam aliusque spiritus malignus, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo divina virtute, in infernum detrude. Amen. Abagin ng Maria na pupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak na si Jesus. San Vicente Ferrer, sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo sa pag-uwi. Ang siyang sa mundo.